Parang may nagkaroon ng time na nawala yung self-worth ko. You know, you have to work to help your husband with the finances, to help prepare finances for your children for their future. Kasi dito sa Pilipinas, pag age mo ng 35, wala na. Para kasing etsapuera ka na. And it feels like hindi ko alam kung paano ko mag-gain yung confidence ko. Pag naging mom na sila, parang nawawala na yung career path nila. Kasi na-fed up ako sa sobrang traffic. So, papasok, dahil madaling araw, either mag-grab ako or mag-aangkas, which is malaki-laki yung expenses. The time spent with your kids and family are far more important than any job title out there. Nag-decide ako na maghanap ng online job at nakakuha nga ako. Sobrang saya ko talaga. Kaya tinulungan ko rin yung iba kong mga mommy friends at nagkaroon rin sila ng sarili nilang online job. Kaya doon ako na-inspire at nag-decide na simula ng Filipina Home-Based Moms. FH Moms Community was created for mothers, for single women, for women professionals and entrepreneurs, for women overseas Filipino workers, for differently abled women, and even for young at heart women. FH Moms is a women community. Nung nagsimula yung FH Moms, hindi ko in-expect na ganito ka magiging malaki. Ngayon, meron na kaming more than 250,000 members nationwide. Dati, ang tingin ng mga tao sa amin, community lang. No? Ngayon, social enterprise na kami with different projects na tumutulong sa mga kababaihan. We have free webinars about freelancing, entrepreneurship, parenting, and personal growth. We offer online short courses as well as mastery courses with trainers' 1-year support. We also run a scholarship program and an internship program. We also facilitate charity activities where we are joined by community members as volunteers. Job matching program is something they can also look forward to, as well as e-commerce program. And to celebrate motherhood, we also have online bootcamp for kids. We also have the computer rent-to-own program for members who need assistance in acquiring a computer set. Aspire to be a strong-willed, independent woman. Mas gusto kong maging productive at saka naniniwala ako sa continuous learning. Inspire other women. Everyone was uplifting each other. Everyone was trying to help each other. In this world, you have to be more kind. You have to be more helpful because everyone is fighting their own battles, and you have to understand, you have to empathize. And that is what FH Moms is doing with all the moms out there. Even if you're not a mom, you would feel welcome. Empower each woman to be in their fullest potential. And most importantly, Mommy MK and the team model humility and generosity. Talagang ito yung very evident, which impacted me the most. So it gave me the desire to share freely to others what I learned freely from the FH Moms community. And I've always loved the community, the motive of the community, that is to change the world one mom at a time. Good job, FH Moms. Aspire, inspire, empower. Nothing is stronger than a community of women lifting each other up. To be among women who have genuinely tried to help people. This is something that I feel passionately about, and then this is something that I saw in FH Moms. God is good. Kasi parang naturo sa akin itong FH Moms na pinakita sa akin na kahit nasa bahay ka, kahit nag-aalaga ka ng anak mo, it won't stop na dun ka lang. Yun lang yung pwede mong gawin. Without this community, I'm not here in this situation. So FH Moms po yung nag-guide and nag-mold sa akin to be the best working at home mom I could ever be. Ang pinakamalaking impact sa FH Moms sa akin is their quote, which is moving forward, giving back. That's the very essence of FH Moms eh. That's what I like about this group kasi we encourage and inspire each other to keep dreaming, to chase our dreams. It's actually a big impact kasi if you are losing hope,
and wala ka ng gana and all. But because of this page, mapapasana all ka. Dahil sa online job, natupad ko yung mga pangarap ko at ang pinakapangarap ko na lang ay matupad yung pangarap ng lahat ng mga mommies. Huwag tayong titigil na abutin lahat ng mga pangarap natin, masipagan pa natin at huwag tayong susuko. Kaya kung feeling nyo hindi kayo techie, feeling nyo hindi pasok ang edad nyo para dito sa online freelancing, huwag nyong iisipin yon kasi sobrang daming opportunities ang pwedeng ibigay sa inyo online. At nandito ang Filipina Homebased Moms para suportahan kayo. Para sa mga naghahanap ng online job at gusto ring matuto pagdating sa online business, you can join Filipina Homebased Moms Facebook group. My name is MK Bertulfo, CEO and founder of Filipina Homebased Moms, and our goal is to change lives one mom at a time. Hello mga momshies! Good evening sa inyong lahat. Kamusta? And Merry Christmas na din. If this is your first time watching FH Mom's free webinar on how to start working from home, ayan, welcome po kayo sa ating community. Ayan, so comment down where you are watching, kung kayo ay nanonood sa Luzon, Visayas, Mindanao, pati na overseas. Hello po sa inyong lahat, sa mga stay-at-home moms natin, mga corporate moms natin, pati na mga OFW, no, na talaga namang tutok na tutok palagi sa free webinars ng FH Moms. And now na ako'y nagbabalik, yes, I consider this na pagbabalik, it's because yung last na free webinar natin ay ginawa ko yata nung March pa. So imagine, sobrang tagal na, though I wanted sana na magpahinga from the free webinar, pero alam niyo naman tayo, kuratsa mode, kaya meron tayong iba't ibang projects na ginawa, no, for FH Moms pa rin naman. So, katulad ng ito, yung ginagawa ko right now, meron akong school. Nag-aaral din pala ako. Ayan, sa AIM. Ayan, meron akong ginagawang project, yung Alalay para kay Nanay, na isa ring program, no, para sa mga stay-at-home moms, mga single moms, mga 18 to 30 years old na mga nanay na talagang talagang kailangan ng tulong kasi wala silang experience sa work, hindi sila ganun ka-confident pa, mga high school and college undergrad natin, ganyan. So, sobrang excited na ako kasi aside from that, meron din tayong Wi-Fi para kay nanay naman, in partnership with Mommy Bianca na magsisimula na ngayong buwan, no? Yung screening, so abangan nyo yung announcement, magtatanggap kami ng inyong applications, i-review namin yan, pipili kami ng 50-50, no, or more pa, pag dumami ang ating pondo para dyan. And ilo-launch na rin natin, ayan, actually relaunch na lang siya kasi we launched our computer rent-to-own program noong first lockdown, no, during this pandemic. Yung computer rent-to-own natin, naubusan tayo ng stocks, that's why we have to stop it for a while. And then, ibabalik natin siya ngayon in partnership naman with i-rent mo. So, before, it was a partnership with ROG Philippines. Sobrang thankful tayo sa ROG, no, na napakabait rin na nagbigay tulong sa ating mga momshies. So, as you can see, sobrang nating daming iba't ibang projects. And this free webinar, no, na pinapanood nyo ngayon, kino-consider ko rin na passion project ko. Kasi, usually, this is done 3 nights. Ginawa ko siya ngayong one day na lang or one night. And then, supposedly, dapat 4 hours to. Pero dahil meron akong hinahabol rin na deadline, tatapusin natin to ng less than 2 hours, Ana. Subukan natin, okay? Pero dahil sobrang na-miss ko talaga kayo, as in, gusto ko kayong kamustahin. Kamusta? Ano ba mga ginagawa nyo ngayon dyan sa bahay, no? Bukod sa panonood sa webinar. Alam ko yung iba, nagpapa-breastfeeding pa, no? Habang nanonood. Pero hindi ko na ito papatagalin pa. We will start our discussion na, okay? So, I hope naririnig nyo ako ng maayos. Paki-comment down if you can hear me clearly. Okay? Kasi hindi na tayo papaawat pa. Tuloy-tuloy na natin to mga momshies. Okay? So now, let me check, no? Kung saan ba kayo nanonood. Ayan. May mga nagkakape.
Merong mga tinatag pa yung mga kaibigan nila. Please continue tagging your friends. May taga Taiwan tayo. Meron si Mami Kani naman from OFW from KSA. Sana magkaroon din ng part-time job. Good luck, Mami Kani, dahil sobra dami nating mga OFW na members. No? Simula na nanood sila nitong free webinar natin nakakuha agad ng online job na pangarap nila at yung iba nakauwi na dito sa Pilipinas kasi mas malaki na yung kinikita nila sa freelancing job nila. So gusto ba natin lahat 'yon? Ayan. That's good to hear na gusto natin lahat talagang matuto, no? Kasi this is the perfect opportunity for us to learn for free through this free webinar. Kasi hindi po ito basta-basta maituturo ng ibang mga groups, no? Kasi syempre mabusisi, no? So tayo lang ang merong ganito na free webinar na talagang hinimay-himay na namin para sa inyo. So now, let's get started. Alam ko, excited na kayong lahat. Again, welcome po sa FH Moms free webinar on how to start working from home na inyo rin pong mapapanood ang recording sa ating social media channels kasama ang Facebook pati na ang YouTube. So meron tayong part 1 para sa introduction and requirements. I really wanted you to identify the difference between online business versus online job. I want you to understand ano ba yung papasukin nyo, no? Kasi baka hindi natin naiintindihan gaano ito ka-complex. Though ayoko naman kayong takutin, pero mas maganda na handa tayo sa kung ano man yung mga kakailanganin nating gawin, ihanda, no? Ilabas, no? For our part 2 naman, tuturuan ko kayo saan at kung paano kayo makakapag-apply ng online job, okay? Lastly, we will be talking about the hiring process. Pwedeng maiksi, pwedeng mahaba na hiring process, pero hihimayin natin yan isa-isa. Okay? So, comment down excited if you are excited to learn tonight, no? Gusto ko talaga interactive tayo dito kasi nakakalungkot din naman na magsalita ng ilang oras na mag-isa lang. Kaya gusto ko active kayo sa comment section para alam ko talaga na nanonood kayo. Tag your friends, share this webinar, no? Kasi malaking tulong ito para sa mga kaibigan at kapamilya nyo. So para sa mga hindi nakakaalam, ang FH Moms ay isang one-stop shop na community, no, for freelancer and entrepreneur moms. And good news, bukod sa mga online job natin ng mga topics, meron din tayong project na upcoming sa 2022, no, para naman sa entrepreneurship. So gusto namin na talagang kumita kayo, mapa-online job man yan or online business. Nako, itodo na natin to mga momshies. So katulad nga ng sinabi ko kanina, tayo rin po ay merong mga e-commerce na project, no. Aside from our merchandise na makikita nyo sa ating Shopee, hanapin nyo lang FH Mom Store. Ayan. Meron rin tayong i-launch na partnership nga with i-rent mo kung saan pwede kayong magrenta ng gamit. Kasi nilalatag ko na nga sa inyo lahat ng pwedeng tulong na makuha nyo from FH Moms. Kaya tatandaan nyo palagi na meron tayo niyan. Meron tayong mga free webinars. Meron tayong, may one-on-one din ako, pero hindi ko siya ino-offer. Ino-offer ko siya, pero hindi ko siya masyadong pinopromote na because meron pa akong ang ibang projects. Pero if you really need help, just let me know. Either mag-chat kayo, titingnan ko kung kakayanin pa ba yung tanong nyo na chat lang, o kaya dapat ba kayong manood na muna ng free webinar bago yung one-on-one na mentorship, no? Kasi kailangan limited lang yung mga tao kasi mahirapan din ako. Maubusan ako ng oras. Baka hindi na ako makilala ng anak ko. Ano po? Ngayon, meron tayong mga job matching din na ginagawa, no? Nilaunch natin itong nakaraan lang ang Mom Power Digital Services naman, which is an agency, no? Alam ko matagal nyo na itong hinihiling na magkaroon tayo ng sariling agency. Unfortunately, hindi rin kinaya ng aming team na buuhin ang ating e-learning kasabay ng job matching. So for the past 5 years, kasi mag-5 years na tayo sa next na February, binild muna natin yung mga training programs natin kasi kailangan nyo talagang matuto eh. I've been talking to my friends who are entrepreneurs,
both local at saka international, na sinasabi nila na magagaling naman ang mga FH Moms members. Pero may mga times na nahihirapan when it comes to communications. May mga times na bigla-biglang umaalis, hindi nagpapaalam, no? So, sayang naman yung mga natutunan nating skills kung meron tayong mga nami-miss, no, na importanteng bagay rin. So, kami, no, ilang beses namin din tinatry, no, nagkaroon tayo ng internship program, nagkaroon tayo ng mga volunteer works, nagkaroon tayo nitong ang Manpower Digital Services kung saan meron tayong mga international na clients at patuloy po tayong nagpo-post sa ating Facebook page. Pero hindi po namin kaya ng kami lang. Kailangan po namin ng tulong nyo, no, para talagang kayo ay maging trained, kayo ay maging well-versed pagdating sa pag-online job. So, tulungan nyo po kami at tulungan nyo po ang mga sarili nyo, okay? Next naman, marami ang hindi nakakaalam, ang FH Moms ay nagbibigay rin ng advertising and market research para sa mga startups, big brands, no? So, from time to time, makikita nyo yan na tayo ay may mga sponsored post, no? Meron tayong mga giveaways from our sponsors and partners. Ayan, maraming salamat po sa kanila. Para lang sa mga hindi nakakaalam, ang FH Moms ay isang established na rin na community. Nakita na tayo sa iba't ibang mga media, no? From TV, radio, paper, no? At kung saan-saan pa. Marami rin tayong nakuhang awards, no? Ng mga prestigious na mga awards and organizations na international pa nga, kasama dyan ang Facebook, no? Kasama ang UNDP na nagbibigay sa atin ng fund para tayo ay makagawa ng mga libreng proyekto. Ayan na nga mga momshies, alam ko gustong-gusto nyo nang magsimula tayo ng ating training. Ano po? So ngayon pag-uusapan naman natin, no, kung ano naman, ayan, ang online job, ano mga kailangan, at paano mag-apply para sa mga kakarating lang. Ayan, ang overview ng ating mga topics, no, for tonight. I-share ko sa inyo ang aking story, ang basic na requirements, ang hot places, saan nyo makukuha ang online job. Kasi karaniwan yung tanong yan, hindi nyo alam kung saan hahanapin. Paano nga naman kayo makakuha ng online job kung hindi nyo alam kung saan hahanapin? So, napaka-importante po niyan. Paano mag-apply at tips. Okay po. So, ngayon mga momshies, no, meron po kayong makukuha, no, kung kayo po ay magre-request pala. Opo. Though these are available naman sa file section ng FH Moms, pero magbibigay rin ako ng bonus courses para sa mga mag-a-avail, okay? So, meron tayong job contract sample na hindi nyo na kailangang maghagilap pa sa Google. Kompleto na po ito. Cover letter sample, resume sample, profile overview, or yung skill summary natin ng mga templates. Pag sinabing templates, merong write-up 1, write-up 2, sample 1, sample 2. Kumbaga, ito-tweak na lang natin yung mga wordings. Kasi ako personally, hindi naman ako ganun husay, no? When it comes to writing, no, hindi rin naman ako kagalingan mag-English. Kaya na-appreciate ko yung mga ganitong klase ng template. So, marami ang nagsabi na sobrang nakatulong talaga sa kanila ito, no? Kaya sana ay makatulong rin sa inyo. Ngayon, ako rin ay nag-record ng interview ko with a client. Kasi marami sa inyo nagtatanong, Mami MK, anong isasagot ko dito sa interview? Sa loob-loob ko, no, mga momshies, yan po conversational lang. Hindi nyo kailangan talagang kabahan when it comes to doing interviews. Unless hindi mo talaga alam yung isasagot mo, kakabahan ka talaga. Kaya nga tayo nagwe-webinar para ikaw ay matuto. Malinaw po ba? Comment down if you're still listening, if you're still learning from our webinar, no, kahit introduction pa lang. You'll be getting a copy of the slide presentation at pati na bonus courses. Kasama dyan ng accounting, social media marketing, at isa pang freelancing na bonus course. Tatlo yan, mga momshies, no? From our partner na skillsuccess.com. So, ito yung mga sample natin na resume. Kung kayo po ay naka-biodata pa, meron pa bang naka-biodata dito? O kaya totally wala pa kayong resume, this is the way to go, no? Kailangan visually appealing. Kailangan yung mga nakalagay align din sa a-applyan natin. Ito yung sample natin na checklist. So, mamaya, no, kayo muna ay bibitinin ko. Ma-avail nyo to or makakapag-request kayo nito right after our training, no? So, dapat tapusin nyo hanggang dulo. Kahit magkapuyatan tayo rito, tapusin nyo, okay? Dahil doon lamang namin i-announce ang ating link
para makapag-avail kayo or makapag-request kayo nitong ating mga files, no? Ang free webinar po natin ay libre lang. Pero kung magre-request po kayo nitong mga files natin, pwede po kayong mag-donate any amount lang para tuloy-tuloy po yung free webinar natin at pagbibigay serbisyo ng mga libre nating projects. Okay? So, any amount lang will do. Now, eto na mga momshies, I'll be sharing my story na sobrang proud na proud din ako. So, I started working, ilang taon ba ako? Basta 17, no? Bago pa ako mag-18, talagang nagtatry na akong kumita. Kasi I came from a poor family, no? Though before, nung nag-a-abroad pa yung nanay ko, masasabi ko na magginhawa pa yung buhay namin. Unfortunately, no, pagbalik niya dito sa Pilipinas, nagkaroon siya ng ovary cancer after 2 years. Nawala siya. Sobrang lugmok na lugmok yung pamilya namin. Talagang naghirap kami to the point na ang kinakain na lang namin bangus na chichirya. No, literal na nagdildil kami ng asin at lahat ng mga gamit namin sa bahay na benta na namin. Meron kaming 3-story na apartment, pero we have to let that go kasi kinailangan namin isa-isa yung mga kwarto hanggang sa yung tinitirahan namin, kailangan na rin namin isang at umalis na nga kami, nagsimula kaming magrenta, no? Naging nanay ako at an early age and kinailangan kong itigil ang pag-aaral ko. So, I became an undergrad. Sayang, kasi scholar ako sa high school, sa college. Pumasok ako ng Taguig Science High School, ng PUP, ng international school pa. So, wala akong choice kasi walang-wala po talaga kaming pera, pangkain, pamasahe ko. I remember every uwian, inaantay ko yung guard ng school namin na magsara para makasabay ako sa kanya kasi wala nga akong pamasahe pa uwi. So, either maglakad ako, no? Napakahirap. So, napagdesisyonan ko talagang tigil muna sa work para makapag-provide ako sa family ko kasi ako na yung breadwinner. Kaya, sa mga breadwinner dyan, saludo po ako sa inyo. Alam ko gaano kahirap ang magtaguyod ng pamilya. At para sa mga momshies natin, mga first-time moms, alam ko rin gaano kahirap yung pinagdaanan nyo. Kasi ako, nung first na trabaho ko sa call center yon, ako ay breastfeeding. So, every night, no, talagang hirap na hirap ako sa office kasi sobrang sakit na. No, kailangan ko ring umuwi ng mabilis kasi alam ko yung anak ko nag-aantay sa akin. Hindi rin ako confident katulad nyo dati, no? Hindi ako fluent sa English. Imagine yung mga classmates ko, international school yun. May isang beses pa umiyak ako. Hindi ko naman tandaan kung bakit, pero sobrang baba talaga ng self-confidence ko noon, no? Nagkaroon lang ako, masasabi ko, ng self-confidence nung nakapasok ako sa call center. Pero ilang beses rin akong umiyak noon kasi lagi akong nayayaw-yawan ng mga foreigners, no, na customer. So, napakagandang experience, pero ang sahod ko noon sa call center dati, 14,000 sa first company. Lumipat ako ng ibang company, ngayon email support na lang, I'm earning 21,000 pesos per month that time. Tapos, no, nung nag-start na ako mag-work from home, ayan, di ba? Wala akong experience when it comes to working from home. Wala rin akong sariling laptop, wala akong sariling internet. Pero dahil, alam nyo yun, kailangan kong masamahan yung anak ko na 2 years old pa lang that time, no? Yung asawa ko naman, nag-resign din from our email support na job. Parehas kasi kaming working no? Sumunod na rin ako. So, doon na nagsimula ang aking work from home journey. Though sobrang dami ko rin struggle kasi imagine niyo mga momshies, I want you to comment down, no, para talagang lahat tayo dito ay makarelate. Kung ano ba yung barrier, ano ba yung challenge, problems na mayroon tayo, bakit hindi tayo makakuha ng online job? Yung tingin nyo lang naman, no? Kasi katulad niya, nagpa-poll ako, marami ang walang experience, marami ang walang idea how to start. Ako rin wala. Nagtanong rin ako sa mga supervisors ko noon na may experience sa pag-work from home. Wala silang matinong sagot na maibigay sa akin. Yung asawa ko naman na working from home din, tinanong ko din, no, though na sabi niya naman sa akin how it works, pero syempre, ako, hindi ko rin naman yun na-gets agad, okay? Kaya it took me a few months bago ko talaga tinuloy-tuloy, no, at sineryoso yung pag-a-apply ng trabaho, no? Marami ang walang budget, walang time, no? Kaya hindi makapagsimula. Yung iba wala pang internet, yung iba cellphone lang ang gamit. Sasagutin natin lahat to kasi lahat ng to merong solusyon
Ang hindi ko lang masosolusyonan dito mga moms, no, is yung internet connection nyo kung hindi pa talaga available dyan sa area nyo, yan yung medyo mahirap, no. We all know naman the situation ng ating mga ISP dito sa Philippines, right? So, ayan, no, hindi nawala yung mga struggles kasi yung tinitirahan namin noon, it's a studio type na apartment nung nagsisimula pa lang kami, hindi pa kami kasal noon. Wala kaming kahit na anong gamit. Alam niyo naman pag mga kakasimula pa lang, mga ganyan, di ba? Wala kaming lamesa, wala kaming table. Nag-work ako for 8 hours. Nasa lapag lang ako at sobrang sakit sa likod. No? Ang internet namin is nakikikabit lang kami. Ang laptop na gamit namin is lumang laptop ng father-in-law ko. No? So ngayon, nakakuha ako ng email support na job, no? Nag-send ako ng resume ko, ginawa ko sa Canva. Hindi ko alam kung paano gagawin 'yon, pero ginawa ko lang basta pinaganda ko at ituturo ko sa inyo kung paano niyo mapapaganda. Mamaya, okay? Gumawa ako ng profile ko sa onlinejobs.ph. I remember that was 12 midnight, no? Pagdating ng 6 a.m., merong client na nag-message sa akin. Ibig sabihin, hindi pa ako yung nag-message. Hindi pa ako nag-a-apply talaga. Merong client na nakakita ng aking profile at iniimbitahan ako na mag-apply dun sa job posting niya. So, I did. No, that was 35,000 pesos per month. First online job ko. Email support din na saktuhan. Yung asawa ko, sumunod na nag-apply, parehas kaming nag-work. 1 week pa lang nagpadala siya ng 10,000 pesos. Pambili ko ng printer, pambili ko ng monitor, at kung ano-ano pa na kailangan ko. No? So, sobrang nakaka-bless kasi sobrang bait nitong client na to. He's a Canadian. At meron silang tattoo shops, no? So, sobrang nakaka-bless na yung first online job mo at first online client mo ay talaga namang napakabait. So, nagsasagot lang kami ng mga emails noon. And then, after a couple of weeks, I decided na maghanap naman ng iba pang virtual assistant naman na job. So, I was browsing sa onlinejobs.ph. Tinitingnan ko kung ano-ano yung mga available na job. May virtual assistant, may e-commerce specialist, data entry, social media. Tandang-tanda ko noon, hindi ko rin alam kung ano-ano yung mga yon. Kaya ang ginagawa ko, every time na makikita ko, sinesearch ko din talaga, no? So ngayon, nakakuha ako ng virtual assistant ko na job, manage ako ng iba't ibang mga pages, iba't ibang website, no? Tapos, dun ko na pagtanto na parang masaya yung social media management. Tapos, ang nadami kong nakikitang social media na jobs. Masaya rin yung email support, virtual assistant ko, pero naghahanap talaga ako. So, ang process na yun is, ang tawag sa industry ay niche down. So, kapag kayo ay naghahanap ng talagang gusto nyo, no, ibig sabihin kayo ay nag-niche down. So, ako, from email support, virtual assistant, napunta ako sa social media management. Ang dami kong mga naging clients. Dito ako nakakuha ng mga 1 to 2 hours lang kasi meron pa rin akong full-time na job eh. So, meron akong mga pansundot-sundot dyan. Kaya meron akong weekly, meron akong kinsenas katapusan ng sahod, at mga mamshis, no? Ang pinakamasaya pang part nito, hindi ko kailangang, before kasi nagdo-double job ako, imagine niyo, gulat na gulat talaga ako. Nung pumapasok ako sa office before, sa call center, naganap pa ako talaga ng isa pang trabaho. Double job, no? May seasonal ako na account. Minsanan lang siya, pero pag nagkakataon na after nung isang full-time ko, eto na naman, may isa pang full-time. Talaga namang nakakabaliw. At nagulat ako na yung kinikita ko dito, napakalaki compared dun sa halos patayin ko na yung sarili ko sa opisina, no, kakatrabaho. So, ngayon, no, sayang, hindi ko napakita dito yung mga pictures. But anyway, nandun yun mamaya na sa susunod na slides natin. Kung anong nangyari after ko magkaroon ng online job. Tapos pala, ito rin yung times, that was February 2017, na binuo ko naman yung Filipina Homebased Mom. So, kasabay ng pag-online job ko, yung pag-build ng community natin. So, ngayon, maybe you're asking, bilisan natin to kasi I know you're super excited na talaga to learn. How many clients ba
can you have, no, once na mag-start kayo mag-work from home? So, comment daw, no, kung may mga working from home na rito, ilan ba ang clients nyo? Kasi based sa poll na ginawa natin, marami ang iisa lang. Siguro ito yung mga momshies na siguro nasa first, second year na nila, and they decided na isa or dalawa lang yung client nila. But usually when you start working from home, talagang mabubulag ka, nagugustuhin mong mag-hoard ng clients. Pero it's not a good practice, especially if hindi nyo pa naman talaga ganun kakaya i-handle lahat-lahat, no? Kasi minsan excited tayo may ganyang sakit ang newbie, and I personally experienced that bilang tayo ay gigil na kumita. Ano po? Ngayon, before natin pag-usapan yan, no, ibigyang linaw muna natin kung ano ba tayo bilang mga freelancers. Tayo po ay considered as independent contractor. Ibig sabihin tayo ay self-employed, tayo ay may-ari ng sarili nating negosyo kasi tayo ay nagpo-provide ng services both sa mga local and international na clients. So tayo po ay hindi empleyado, no? Unless kayo ay i-hire at gawing full-time employee. Pero if you are a freelancer, matik yan na kayo ay independent contractor, no? At alam naman natin na kung kayo ay independent contractor, iba ang terms niyan sa full-time employee. Okay? Napag-uusapan natin mamaya. Pero ayan, sa freelancing, tandaan po natin na tayo ay mga independent contractors. We can have one or more clients, no, kung kayo po ay independent contractor. And you can work, no, either sa direct na client. When we say direct client, these are the CEOs, the COOs, the executives, no, the business owners. Yan yung mga client na direct. May mga agency naman, kung tawagin, yan ay nag-hire, nagpo-pull ng mga virtual assistants, at sila naman ang naghahanap ng mga kliyente, no, na imamatch sa inyo or kukunin nila, no, para yung mga task noon ipagawa sa inyo. Depende rin sa type ng agency na pag-aaralan rin natin mamaya. So, naiintindihan ba natin yung picture, no, ng freelancing? Ngayon, alamin naman natin, tandaan nyo rin na during the interview, ito yung mga bagay na kailangan nyong alamin. These are the terms that you have to consider, no? So ngayon, ano ba ang work schedule, no, sa online job? Now, meron tayong part-time na tinatawag. Ang part-time, ayan, ay any job less than 8 hours. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no? Meron din tayo ditong mga part-time job na pwede ring project-based lang, no? Mamaya pag-usapan natin yan, ano naman yun. So, part-time, any job less than 8 hours. So, full-time is 8 hours, merong mga 9 hours, kasama na dun yung breaks, depende. Now, you might be wondering, Mami MK, gusto ko ng part-time job. Okay, sige. Kung gusto mo ng part-time or full-time job, hahanapin mo yan, no? O kaya yung client yung makakahanap sa'yo. Pero point is, kung meron kayong target na online job, it's important na clear sa inyo kung ano yung hanap nyo. Okay? Now, based on your lifestyle, based on your situation, kasi marami sa atin ang stay-at-home mom, marami ang working pa. Kung kayo ay working pa full-time sa inyong mga corporate job, and you plan to try na mag-work from home, definitely you can have a part-time na job o kaya mga project-based lang para matry nyo lang. Opo. So ngayon, meron tayong tinatawag na fixed na schedule at flexible na schedule. No? Pag fixed, yan po ay kayo ay required, no, na pumasok between this time and end at this time. So for example, merong morning shift, night shift, no, afternoon shift, at kung ano-ano pa. Well, tatlo lang naman yun. Pero kapag morning shift, ayan, depende. Usually yung morning na shift, morning sa atin dito these are the local na mga clients, no? Not local clients, yeah, definitely, and Australian clients, no? So, morning shift. Kapag night shift yan, usually yan ay mga US na clients, UK, mamaya pag-uusapan natin yan. Pero, naka-fix yung schedule mo, no? Tapos, pag flexible naman na sinabi, kahit ano pa yan, saang time zone man yan, kayo ay mag-work anytime nyo gustuhin. Kayo na lamang ay magre-report sa inyong mga client. Okay? Naiintindihan?
So, fixed and flexi. So, karamihan sa atin, gusto natin, of course, flexible. Kasi ako personally, mas nakakapag-isip ako, mas nai-increase ko yung productivity ko pag hindi ako mina-micromanage. Meron rin naman na gusto nila naka-fix, no? Para ma-increase din nila yung productivity nila at gusto nila yung ganong setup. So, depende rin sa inyo. Meron tayong tinatawag na long-term or short-term na mga online job. So, when we say long-term, ito yung mga long-term, no, na pangmatagalan, no, pero hindi ibig sabihin na hindi kayo matatanggal, na hindi kayo aalisin, no? Kasi kung kayo ay hindi nagpe-perform, kayo ay hindi maayos ang attitude, no? Or kayo mismo ay merong mga problema when it comes to your clients, no? Definitely, you can always either you resign, ma-fire kayo, whatsoever. Pero my point is, marami kasi na nag-iisip na pag sinabing long term, pamatagalan. Pero kasi, may mga situation na let's say malugi yung client nyo, and even during this pandemic, nakita natin gaano ka bumagsak yung even mga malalaking companies. So, my point is, wala naman na talagang, kumbaga, wala naman na talagang constant, wala naman na talagang, ano yung term? Yung term, when it comes to, stable, no? Kasi marami nagtatanong, stable ba sa freelancing? Ganyan-ganyan. So, lagi ang sagot ko dyan, no? Ang mga companies, ang mga businesses, pwedeng magsara yan. Pero ikaw, kapag skilled ka, kapag knowledgeable ka, kahit saan ka ilagay, mabubuhay ka, kikita ka, no? So, kapag sinabi naman natin short term, depende yan. Merong 1 month, 2 months, 3 months, 6 months, no? Or kung ilan man. Pero may fixed lang siya na number of days, weeks, or months. Okay? Short term lang siya. Merong nakaset na time kailan siya mag-e-end. And as you can see here sa ating papol, no? Para hindi niyo naman sabihin na ako'y umi-etchos-etchos lang dito. No, marami ang working na flexible, marami ang working na full-time. Grabe ang pangangailangan ng mga momshies. Marami ang walang time tracker. Ituturo ko sa inyo na meron sa time tracker later. Marami ang working pa rin ng part-time, no? At may time tracker, no? Day shift karamihan. So, ayan, mga momshies, magkakaroon na kayo ng idea ano yung common. Ngayon, pag-usapan naman natin ang salary rate. Make sure to comment down if you're still watching, no? Kung saan kayo nanonood right now para sa mga kakapasok lang. Share this free webinar. Tag your friends para makahabol sila. Okay? So now, ito nga yung sinasabi ko kanina. So, may mga online job na per project. So, ibig sabihin, babayaran kayo after matapos nung task. So, for example, photo editing. Kapag natapos nyo yan, okay na, babayaran na kayo. Kapag may pinasulat na mga articles, ayan, pagtapos niyan, babayaran na kayo niyan. Pag merong pinagawa na data entry, ayan, babayaran na kayo niyan. Per project, no? So, ibig sabihin, ang pinag-uusapan nyo, hindi per oras, per project. Meron rin naman na per hour. So, for example, kukunin ka part-time or full-time, magde-decide kayo ng client, mag-negotiate kayo how much is your per hour rate or hourly salary, no? At mamaya, ayan, makikita nyo dito ngayon. Meron naglagay dito 3. This was, 2018. So, yung mga mommies na nagsisimula noon, ayan, yung sinagot nila. Pero ngayon, malalaki na yung kinikita nila. Kasi these are the newbies back in 2018. 3, 5, 4, merong mga per project, merong $10 pataas, no? Mamaya makikita natin how much are they earning or how much ba talaga yung po pwede nyong kitain sa pag-online job. So, this is just a reference, no? Per week, pwede kayong sumahod ng per week. Merong bi-weekly, kung tawagin, bi-monthly, ganyan. So, kinsenas katapusan. Ako, personally, hindi ko gusto yung weekly. Especially kung long-term siya. Kasi, mataas yung fees, no? Pag-uusapan natin yan later. Fee is the cut ng online na platform. Diba? Sa bangko, may fee. So, I prefer na either bi-monthly siya or monthly. Depende sa terms namin ng client. But, this is to give you an idea about the salary rate and the frequency of payment. Ano po? Ngayon, pag-usapan naman natin itong payment method and yung monthly na salary na posible. Opo.
So, pag online na mga job, no, maaari nyo makuha ang inyong sahod through PayPal, through Payoneer. Okay? Ang iba is TransferWise and World Remit. Iba na siya ngayon, hindi na siya TransferWise. Wise na lang. Hindi ko na na-update tong slides natin. But anyway, what you have to do right now, no, kahabang kayo po ay naghahanap ng online job, importante na gumawa na kayo ng PayPal account, gumawa na kayo ng Payoneer account, no, ng Wise, i-check nyo na yan kung how it works. Pero you don't have to create an account sa Wise right? So, PayPal and Payoneer lang ang kailangan yung gawa ng account. Bank account nyo dapat meron. GCash dapat meron. Hindi ko na nalagay dito. Hindi naghuhulog sa GCash yung client or kung local shop, posibleng GCash or direct sa bank. Pero what I'm saying is, if you will be working online, you have to prepare, no? Dapat, hindi po pwedeng, ay, sorry client, wala pala akong PayPal, patay kang bata kami. Mga ganyang instances. Kung gusto kayong bigyan ng client ng bonus, gusto kayong bigyan ng paunang sahod na, no? Sayang, wala kayo nun. So, we have to prepare. No? We have to create an account either sa PayPal or both sa Payoneer, no? At kung saan-saan pa. Aside from this online na mga payment method, no? Meron na ring mga nagbabayad sa remittance, though I haven't experienced na mag-receive ng pera via Western Union from an international na client, merong mga mommies na doon nagre-receive. At tawan-tawa pa ako every time na may nagchichika kasi sa FH Mom, syempre may mga chikahan tayo dyan. Isang beses daw, merong marites na siya ay inakusahan na siya ay merong AFAM, no? Dahil sa tinatanggap niyang pera from Western Union. So, sobrang nakakatawa. So, yan, may ganyang case, no? Na kayo ay magre-receive ng Western Union payments. Alright? And now, for the monthly salary, as you can see here, merong mga sumasahod ng 400 to 600 USD per month. That's 20,000 to 30,000 per month. I want you to comment down, how much do you want to earn? It's important that you should know how much do you want to earn. Kasi tayo bilang mga nanay, alam natin how much yung expenses natin, no? So, alam rin natin gaano ba kalaki yung gusto nating kitain. No? Sapat na ba sa atin yung pambili lang ng panty at pambili ng makeup? Goods na ba tayo doon? No? Or kailangan nating buhayin yung buong pamilya natin? No? So, comment down if you wanted to earn this much. No? Merong kumikita ng 50 to 75,000, meron namang 30 to 40,000, 10,000 to 20,000. Meron namang kumikita ng more than 2,000 pesos per month. Opo, no? So, iba-iba. So, ako, bigyan ko lang kayo ng idea. Nung nag-start ako noong 2017, meron akong first na online job ko full-time, that's 35,000. Meron akong mga part-time na ang sahod ko noon 20,000 weekly yun. Meron namang mga online job na project-based siya. So, isang bagsak siya na 1,000 USD. Ganoon. So, iba-iba. Iba-iba talaga siya. And my clients are from different countries. Meron sa US, sa UK, mga Asian na country, Singapore, mga ganyan. At masasabi ko na competitive talaga yung nakukuha ko, no, when it comes to online job. Kasi these are business owners, these are huge companies. So, meron talaga silang pera, no? So, anyway, punta na tayo sa iba pa nating topic. Ayan na! Speaking of pera, mga momshies, no? I wanted you to imagine, ano ba yung long-term benefits of working from home? Bakit ba natin to ginagawa? Bakit ba tayo nagpupuyat na alas 9 na, nandito pa tayo sa free webinar na to? I want you to be excited about the future, no? Nung 2017 nag-start kami, gabi-gabi yan, work, no? In our first year, nakapag-ipon na kami kaagad kasi wala naman kaming gagastusin sa pamasahe, nasa bahay lang kami, no? Nakapagpundar kami naman kung ano-anong gamit namin sa bahay, order lang, di ba? All because of working from home. So, nakapundar kami ng 2-story na house dito sa Lipa. Nakapagpakasal kami, no? Imagine. Alam natin gaano kahirap na kumbaga, yung pagpapakasal, it's something na parang gastos pa, right? Like, aminin natin yan. Ako personally, pwede naman kaming ikasal na lang basta, diba? Ayoko sanang gumastos. Pero, nagkaroon ako ng memorable na wedding, no? Though hindi ito
simbahan, no? Pero sobrang happy ako kasi magkasama naming tinaguyod yung pamilya namin ni Jim, my husband. So, nawalan kami ng walang utang, no? Kasi may mga minana pa akong utang from my parents. So, I'm so happy na in terms of financial, nagkaroon kami ng freedom with that. Location freedom. This was before the pandemic, so we started traveling almost every week. Lumalabas kami talaga just to enjoy. Kasi nga, sobrang dami namin ginagawa kapag weekdays, kapag workdays, no? So, kasama namin buong pamilya namin. And ako, bilang buraot ng tropa, bilang yung mga kaibigan ko kasi mga single, tapos ako naman pamilyado na, syempre nagtitipid tayo niyan. So mambuburaot na lang ako sa mga office mates ko. At kung ano rin yung mga binibenta ko sa kanila. So parang I don't have that much luxury na parang gumastos talaga. Pero when I started working from home, sobrang happy ko kasi yung buong pamilya ko, buong pamilya ni Jim talagang nailalabas namin. So yan, aside from this material na things, na pwede niyong ma-enjoy, ang pinaka talagang na-enjoy ko or masasabi ko na sobrang pasasalamat ko na talagang na-bless ako, yung buong pamilya ko is, naiyak ako kasi na-imagine ko kasi lahat ng hirap. Tapos ngayon na, alam niyo na, payback time na kumbaga, anihan na, ika nga. Sabi ko, grabe, no, ilang years. Sino makakapagsabi? Dati pinipigil pa ako ng tatay ko na, bakit ka mag-work from home? Bakit ka mag-aalis sa dati mong trabaho na stable na, no? Para dyan sa hindi mo sure. And now, na sino bang mag-aakala? And nakapag-invest din kami nitong nakaraang buwan lang sa isang hektarya. Imagine. Hindi ko ma-imagine na property kami, farm, no, sa Quezon. Na ilang minutes lang away from our home. So, nakakatuwa kasi yung tatay ko nandun na rin. Naialis ko na siya sa Manila na grabe rin ang takot ko na magkakahiwalay kami. Ngayon, magkakasama pa rin kami. Nasa Quezon siya, dito kami sa Lipa. Nakapunta kami doon every time we wanted, no? At sure ako na safe siya doon from the pandemic. Sobrang happy lang ako. Nakasama ko yung anak ko, nakikita ko siyang lumaki, hands-on ako sa kanya, natuturuan ko siya, no? Yung asawa ko, kasama ko sa pagnenegosyo. Kasi aside from online job, mga clients, kaliwat kanan, nagtatry naman kami ngayon ng traditional business. So, tomorrow, i-check namin yung pwesto naman ng tindahan kasi magtatayo naman ako ng bagong business dito sa Lipa. So, wala lang. Sana na feel nyo gaano ako ka-positive na kakayanin nyo rin. Kasi after kong mag-work from home at ituro lahat ng to, ang dami ring sumunod. Ang daming nagkaroon ng bahay, ang dami ring nagsimulang mag-travel, ang dami ring nakapagpakasal. So ako talaga naman po na sobrang ligaya ko na makita kayong mga momshies na nagsasucceed, no? Sabi ko nga, ako personally wala na akong ibang pangarap eh. Pangarap ko na lang talaga na makita, no, na mag-succeed din yung mga kapwa ko nanay. Kasi naiyak ako kasi maraming ibang tao dyan na mamatahin tayo, na porket naging nanay na tayo, parang wala na tayo. I mean, parang, alam nyo yan, kahit hindi ko sabihin, no? Alam nyo yan sa mga sarili nyo, ano yung sinasabi ng ibang tao sa atin, na parang hanggang bahay na lang tayo, ganyan-ganyan, no? I-comment nyo. Ayaw magsabi ko anong sinasabi sa inyo kasi ako I experienced those things eh. Hindi ko na babanggitin. Pero happy ako na napatunayan ko sa kanila na kaya ko, no, kahit na nawalan ako ng nanay. And lahat ng to lagi ko talagang inaalay sa nanay ko. Na kahit na maaga siyang nawala, eto ako, tumutulong rin sa ibang mga nanay. So, yun lang naman. So, balik na tayo dun sa ating discussion bago tayo magkaiyakan dito. Opo. So, ngayon, bilisan na natin dahil 9 o'clock na. Comment down kung kasama ko pa kayo dito, no? So, kung kayo ay working pa sa office, no, either sa government yan, sa corporate yan, or OFW man kayo, it's important na tayo po ay magplano. Hindi po ito parang overnight lang na, porket nakuha ko ng overnight yung online job ko, kayo na din. May mga times na weeks, months, wag naman pong taon, wag niyong gagawin yan. Kasi may mga mali tayong ginagawa, no? Kaya ako nga ginagawa to, kaya natin to tinuturo no? Kailangan natin magplano, mag-prepare.
ang preparation emotionally, mentally, physically. Physically, syempre, affected yan kapag hindi kayo physically fit, of course. Hindi kayo makakapag-work ng maayos. Ano po? So, we have to plan, to prepare, to save. So, let's say, for example, you wanted an online job pero you're still stuck sa inyong full-time na trabaho. Ano? Ngayon, what you can do is to save muna, kahit konti lang. Para kapag magre-resign na kayo, meron kayong pambili ng laptop, ng internet pampakabit, no? Habang naghahanap kayo at natenga kayo for a month or so, meron kayong pangkain pa rin. That's how you do it. You save muna para dun sa time na matatambay kayo. Hindi yung naisipan nyo mag-online job, resign kayo, tapos pack. Unless talagang skilled na kayo or what. Pero para to dun sa mga stay-at-home moms with zero experience, you really have to prepare. Kasi this is a battle na you really have to prepare. Kasi if not, matatalo kayo. So, pwede rin kasi na you're still in your job and then mag-test the water kayo, ika nga. May tawag dun sa Tagalog. Test the water. So, kumbaga, para hindi kayo malunod sa ilog, no? Idudot-dot nyo muna yung paa nyo kung malalim ba yung ilog. Huwag kayong basta-basta lalangoy kung di kayo marunong lumangoy. Ano po? So, you can secure muna the job. So, you are still working sa office, tapos kuha kayo ng part-time, o kaya i-set up nyo muna yung profile nyo, manood muna kayo ng mga free webinars, no? At kapag nakikita nyo na ang liwanag, sumisilip na yung tagumpay, tsaka nyo alisan yung mga gusto nyo ng alisan. Diyos ko, ayoko magsabi yung alis. Baka umalis kayo kaagad. Baka sabihin nyo, Mami MK, ikaw yung nagbigay ng sign para mag-resign ako. Tigilan nyo yan. Huwag nyo akong idamay. Sige. So, I hope tumatak to sa inyo, no? Para tumatak to is meron kayong 2Ps and 2S. Wow! May abbreviation si Mami MK. Tandaan nyo yan dahil may pa-quiz tayo, okay? Plan, prepare, save, and secure. So ngayon, part 2 na tayo mga mamshis. Hinga-hinga tayo at bilisan natin to. Ngayon, ano ba ang mga kailangan ko namang i-prepare, Mami MK? No? So, ito, baka naman sabihin niyo, sabi ni Mami MK, ito yung mga requirements, kailangan ko itong hindi ito yung requirements para dun sa mismong trabaho o kaya mismong company. Okay? Tandaan natin na itong basic requirements na i-share ko tonight, these are the things that you need to prepare. No? You need to at least mabili na or ma-practice na, mga ganyan. Pero ang mga companies, yung mga job postings na makikita natin, meron yung specific na requirements. For example, specific na required na specs, specifications, or tech. May required na internet speed, may required na tools na alam nyo, no? Meron silang iba't ibang requirements. So ngayon, bilang newbie, kayo ay pumasok sa mundo ng freelancing or online job, meron kayong 6, okay? Na kailangang i-prepare. 6 yan, tandaan natin. Tech, docs, skills, tools, mindset, at support. Okay? Dahil 5 years na ako sa pag-work from home, Diyos ko, ang tagal na. Kabisadong-kabisado ko na to. At napasimple na natin. So, hindi na kayo para malito pa sa kung saan kayo magsisimula. Inaihahain ko na po sa inyo, nahimay ko na. Wala nang tinik, no? Kayo po ay ano na lang. Kayo po ay kakain na lang nitong mga dapat nating matutunan. So, number 1, sa requirement natin ang tools, ang tech, no? Tech pala ito. So, desktop or laptop. So, you can have a desktop or a laptop. Maybe you're wondering, Mami MK, ano ba ang best? Desktop or laptop? No? Depende. Kung kayo ay palaging nag-move, kayo ay palaging nagta-travel, umaalis ng bahay, best option ng laptop for portability. No? Pero if you wanted na sa bahay lang, steady, talagang feel na feel nyo yung pag-work from home at medyo mabibigat yung mga workload nyo, no? Mag-desktop kayo. Syempre, pag afford nyo na, may desktop na kayo, may laptop pa kayo, di ba? Pero if not, tandaan natin na whatever requirements ang hanapin ng client, no? Kahit every month or year man yan may lumalabas na bago, no?
tandaan natin na kung ano man yung available resources natin, no? Kahit sabi mong lumang laptop, lumang computer yan, basta gumagana yan, no? At kakayanin yung mga basic na online job, you can make things work, no? So ngayon, kung kayo naman erong may budget, kasi kung wala kayong budget, kung open na ang mga PisoNet, ay hindi pala PisoNet, kasi wala palang ano, ang PisoNet usually may computer din yan, di ba? Yung Piso Wi-Fi kasi is mobile lang, so no talaga. I'll be explaining that later. Pero before kasi, yung ibang mga momshies, nagko-computer shop sila. Right now kasi I'm not sure because of the pandemic kung open ba yung computer shop sa inyo. No? Pero halos lahat naman na sa atin merong desktop or laptop eh. Right? Meron tayong kahit na anong equipment na available, kahit sabihin mong luma. Pero if you are capable naman of acquiring a new desktop or laptop and you're considering na to buy one, you can have at least i3, i5, or i7 na 6th generation up, no? If this is too technical for you, pwede nyong i-copy-paste or, screenshot nyo to, ipakita nyo doon sa store, sa mall, online, kung makikita, compare nyo lang, ganyan. Pero I highly recommend asking muna either sa FH Moms, sa akin maybe, sa chat, so kung pasok na ba. Pero you have to think pa, or at least man lang, i-check nyo muna ano yung target nyo na online job kasi nag-iiba-iba siya, depende sa need. For example, in photo and video editing, masyadong maaksaya sa space. So, kailangan pang malakasan din dyan yung memory no, ng inyong mga gamit. So, those things. Maybe you're wondering kung pwede ba ang cellphone lang? Pwede ba ang data lang? No? Merong mga trabaho, specifically online tutoring or teaching, no? Na po pwede ang cellphone. Pero, ang catch doon, kailangan may experience na kayo when it comes to online teaching or at least meron na kayong na-acquire na ganito. That's with Palfish eh. Narinig ko po pwede ang mobile sa kanila. Pero hindi siya pang newbie. Meron kayong mga tasks na pwede nyong gawin. Let's say, writing using your phone po pwede. Basic na social media using Canva and using your social media ng mga applications sa phone nyo. Pero, ang lagi kong sinasabi, if you will be working from home and you plan na yung buong kita mo ay manggaling sa pag-online job at meron kang binubuhay na pamilya mo at pamilya ng pamilya mo or extended family basically, hindi po pwede ang online job na hindi nakakabuhay ng pamilya. At kung gusto mo ng nakakabuhay na kita, kailangan mo talagang mag-invest sa desktop or laptop, pati na wired internet connection. Nilagay ko dito at least up to 5 Mbps ha. Pero, alam naman natin na ang 15, 50, even 100 Mbps, bumababa yan. Up to eh. Okay? Pero yung 5 Mbps, somewhat gumagana. Pero, hindi siya ganun ka-recommended. Nilagay ko lang dito para ayokong isipin niya na para decision ako. So, these are just recommendations. The higher the specs, the higher the internet speed, it's always better no na option. So ngayon, webcam and headset and other peripherals, always remember na depende yan sa online job. So, kung kayo ay mag-online teaching, merong required ang mga online teaching companies na webcam. Headset din. Ayan. Yung dalawang yan, mag-partner yan. Pero kung mga non-voice ang account, definitely, you don't need apang malakasang webcam or headset. Pero right now kasi, sa Shopee, for example, this webcam that I'm using, though hindi siya branded, malinaw siya. Headset naman, speakers lang ako. Pero kung kailangan, no, meron na nga ritong CRISP, K-R-I-S-P, na pangtanggal ng background noise na pwede nyong gamitin. Pwede nyong i-download, Tapos, mic. Diba? Basic na lang ang setup ngayon. Kung kayo ay hindi techie, no, pwede nyong mahingian ng tulong ang inyong asawa or mga anak nyo. Okay? Sabihin nyo sa akin pag hindi kayo tinulungan yan, aba. Pagkatapos nyong iire,
Pagkatapos niyong palakihin, hindi kayo tutulungan, wag ganon. Okay? So anyway, let's go back na to our discussion. So mga momshies, no, mabilis na lang to. These are the doc requirements that you have to prepare. So ginawa ko siyang doc, pero hindi naman talaga siya document. For example, the profile. Your profile sa onlinejobs.ph, sa Upwork, at kung saan man kayo mag-a-apply, this is very similar with your Facebook profile. Kung saan mag-a-upload kayo ng picture, i-update nyo yung about section, details na iba pa, no, at kung ano-ano pa. So, your profile. Isinama ko siya dito para mabilis niyong matandaan na itong tatlong to, yung pinaka-importanteng kailangan nyong gawin. Pagkatapos nitong training na to, ito yung tirahin nyo. Okay? Kasi sasabihin nyo naman, ang dami tinuro ni Mami MK, nalilito ako. Itong tatlo na to, okay? Tandaan nyo, itong tatlo na to. Profile, cover letter, resume, yung kailangan yung gawin right after this training. Walang magsasabi na nalilito kung saan magsisimula, magagalit ako. So for the profile, this is very important. Kasi for example, may client na lumapit sa akin, siya ang nakakita ng profile ko. Sabi niya, MK, I really like your profile. Wow! Kasi hindi dahil sa pretty tayo that time, medyo payat pa ako din eh. But may profile picture back then, ano siya, ginamit ko yung photo shoot na photo ko from a gig na ginawa ko before. Nag-manage kasi ako ng mga models. Mga teen models lang naman. Sa school, basically. Nung mga nagra-racket-racket pa ako. So, meron ako matinong picture that time. Sabi niya, I really like your profile photo compared to other applicants na pag-check ko nga naman, kasi na-handle ko yung, yung account niya sa onlinejobs.ph. Yung iba blurred, yung iba malungkot, yung iba whole body. So, imagine, nga naman, dun pa lang, masiset mo na either yung person na yun is fit or not by just looking at the photo. No? Ganyan ka-judgmental talaga. Pero that's the reality. So, if you wanted na makapag-build ng magandang impression sa mga clients, work on your profile photo agad, your profile. Ano po? So, profile is very important. And yung kanina nabanggit ko dun sa files, if you could remember, yung skill summary or yung overview, whatever you want to call it, meron tayong mga templates. So, basically, later, i-discuss ko yan how you can update your profile. So, make sure na kahit naantok kayo, tukuran nyo yung mga mata nyo para magising kayo tonight. Okay? So, profile is important, no? Kasi kahit na hindi kayo mag-apply, pag may naligaw na client sa profile nyo, i-message kayo. That's why it's important na ma-optimize. When we say optimize, papagandahin, no? Ayusin, i-revamp, okay? Profile. Now, cover letter. Mami MK, what is a cover letter? Cover letter, it's very similar with an application letter. Imagine this, no? Pumunta kayo sa isang kumpanya, pasok pa kayo sa building, dati to, nung hindi pa online. Pupunta kayo sa office, kausapin niyo yung guard, HR, ayan. Imagine, dala niyo yung resume niyo. Ako, nagpapaprint pa ako dati ng resume ko. Napaka-aksaya sa print, no? Tapos, ilalapag niyo yung resume niyo sa table nung HR or nung recruiter nang walang kahit na anong sinasabi. Magre-reply si recruiter, ano to? Ano tong pa? Unless i-check niya, i-open niya. Pero, that's very similar kapag nag-submit kayo ng application nyo nang wala kayong sinasabi man lang. Ibig sabihin, no, sinubmit nyo lang siya nang walang kahit na anong sinasabi or wala kayong cover letter. Kung loko-loko ko, hindi ko bubuksan yan. Ano ba yung inilapag mo sa akin? 'Di ba? So, your cover letter, ito yung hindi ko masasabing pinaka-importante, pero parang gano'n na rin. Kasi ito yung unang-unang makikita ng client once na nag-submit kayo ng application. Ito yung unang-unang mababasa and it reflects, no, anong klaseng applicant kayo. Kayo ba ay bara-bara na nag-apply lang ng resume lang yung inattach, tas ang pangit pa ng resume nyo? I'm sorry to say this, pero alam natin sa mga sarili natin alin yung maganda sa hindi, alin yung pinaghandaan sa hindi. And if tinatamaan kayo at nasasakpan kayo ngayon, this is the perfect time to work on your profile, your cover letter, and your resume. Kasi ito ang posibleng dahilan bakit hindi kayo makahanap ng online job, bakit hindi kayo pinapansin ng client. Aside from the skills and the knowledge, this is very important.
Okay? So, the cover letter, I'll be explaining that later kung paano isusulat isa-isa. But basically, introduction to ng sarili nyo, ano yung intention nyo, no, sa pag-a-apply, mga ganyang ganap. So, yan yung magsasalita para sa inyo. Kasi you will be applying to not just one or two online job, but hundreds, maybe kasi ako experience applying to multiple job openings eh. So what's nice about working from home and applying online is hindi kayo tutuluan ng pawis dito mga momshies. Unlike pag nag-apply kayo sa office or sa labas, Diyos ko, katakot-takot na gasto sa pamasahe, pagkain, puyat. No, alam niyo yan. Dito wala kayong ilalabas na kapag may computer na kayo, may internet na kayo, wala na. Talagang effort nyo na lang. Okay? So, ayan, resume naman natin. Gagawin natin yan sa Canva na ipapakita ko rin later. So, resume is in this time of the modern world, no? Kailangan visually appealing na. Kailangan kung ano yung ina-applyan natin, yun din yung nakalagay sa resume natin or at least aligned, no? So, tuturuan ko kayo later paano nyo rin mapapaganda ang resume nyo, no? Kasi mahirap yan kapag hindi maayos. Mas maliit yung chance na makakuha kayo ng online job. Alright. So, tandaan po natin ito, ang mga files natin, ire-request nyo po right after this training. So, make sure na kumapit lang ng todo. Okay? Ano ang pinagkaiba ng profile and resume? Sige, sasagutin natin yan. Maganda pala na makapagsagot tayo ng questions. Tapusin ko lang tong skills requirements and then I'll be answering your questions. So for the skills requirements, marami sa atin na nagsasabi, Mami MK, wala akong skills. Pwede ba yon na wala kang skills? Ako niloloko mo ba ako? Right after yung ipanganak, nagbibuild na kayo ng skills nyo niyan. Kapag nakipag-communicate tayo sa mga magulang natin, kahit blink-blink lang na ganyan, no, we're developing na different skills. No? So, kapag pumasok tayo sa school, nag-college tayo, pumasok tayo sa work, kahit sabihin mong fast food yan, na job, no, mga trabaho na hindi mo ma-relate sa online job, no, meron kayong ma-acquire na skills, no? So, remember na merong types of skills. That's soft skills at saka hard skills or technical na skills. And these are equally important. Pero, the reason why pinapaintindi ko sa inyo yung difference ng dalawang to, it's because this is in preparation na rin for your resume. Pag kayo nagsusulat ng cover letter nyo, pati na ng resume nyo, nakafocus lang kayo dun sa soft skills na part. Sabihin nyo lang, industrious kayo, hardworking kayo, whatever. Tas yun lang. Walang nakadikit na hard skills, nakakaloka. Meron naman na panay hard skills lang, nakalimutan na yung soft skills, no? Dapat pinagko-combine to para mas powerful, okay? Para mas catchy, no? And at the same time, para rin sa ikabubuti nyo yan, okay? So, dapat hindi natin nakakalimutan na i-improve ang ating soft skills. These are experience-based na mga skills, such as flexibility, creativity, no? Yung pakikipag-communicate, pakikipag-negotiate, leadership, pagbibida-bida natin kung minsan, right? Yung pag-multitask. These are the soft skills. Kahit na hindi pa kayo nakakapasok ng trabaho, tandaan nyo na meron kayong skills na na-develop in your life. No? Kahit na kayo ay mga stay-at-home moms lang, meron kayong na-develop na skills. Never ever say na wala kayong skill kasi that's impossible. Bakit pa kayo nandito? Bakit pa kayo nabubuhay kung wala kayong life skills? Kung tawagin, okay? So, kayo ay mag-celebrate dahil may life skills kayo at may soft skills kayo. Now, we just have to work on our hard skills if you don't have any work experience, no? Good news is, kahit na wala kayong work experience, pwede nyong practicein to on your own. You can learn these hard skills. The soft skills, you can practice on your own. You can learn from other people. Hard skills din, ganun din. So, wala kayong excuse para hindi nyo ma-acquire itong soft skills at saka hard skills na to. Okay?
So, the hard skills naman, it depends. Ano ba yung dapat nating bigyan ng pansin? Pero if you will observe, ano yung mga online job, makikita nyo yung trend. That is admin, graphic design, may tamang writing. Work on those 3 skills, no? Kasi kahit nasabihin mong accounting yan, may time pa rin na kailangan mong i-report yan. For example, yung financial reports, for example. So, makikipag-communicate ka pa rin. Kailangan pa rin visually appealing yung reports mo. Example lang, okay? Naiintindihan ba natin yung difference ng soft skills at saka hard skills? Ayan. Comment down kung naiintindihan natin yan. So, dapat pag nagawa tayo ng profile natin, cover letter, resume natin, kapag nag-wordings tayo dyan, mababanggit natin yung skills natin, dapat magkadikit or magkasama. So, for example, I'm a creative graphic designer, for example, o kaya, I have flexible administrative skills. Ganon. Okay, now, moving forward, mabilis na lang to. Okay, so pagkatapos nito, may time pa tayo para mag-answer ng mga questions. Okay, let me answer muna some questions dahil pang-break time din natin sa dami ng ating mga pinag-usapan. Profile po ba yan sa mga online job platforms? Yes and no. Yes, definitely. Profile to sa mga online jobs. Pero you can also create or optimize your profile sa social media. Mamaya pag-uusapan natin yan. Kung saan makakahanap ng online job. Basically, social media at saka online job ng mga platforms, yung kailangan nating pagandahin yung profile natin. Or always remember na kung ano man yung ilalagay natin sa online, no, yan tayo. Ang mga clients, hindi na yan magba-background check para, itsura naman natin, hindi naman natin masyado napaghandaan. Pagpasensyahan nyo na, kasi nagmamadali ako kanina, natulog pa ako. Kailangan yung profile natin is sa kahit na saan. Your resume kasi is also considered as a profile, eh. Diba? Next naman, okay, our templates, makiklaim nyo siya later. But these are available rin sa ating Facebook group, nasa files section. Okay? And yes, makukuha nyo naman to lahat. Huwag kayong mag-alala. Okay? Just make sure na makinig kayo tonight. So now, let's go back to our topic, no? Para mabilis tayong matapos at makapagsagot pa tayo ng mas marami pang questions. Next naman are the tool requirements. So, unang-una nating paghahandaan, no, is yung pang-communicate natin sa clients. And that includes the interview, yung chat na communication niya muna, pati email, mga ganyan. So, dapat makapag-create tayo ng Skype account, ng Zoom account, WhatsApp. Okay? If you're not familiar with Skype and Zoom, okay lang yan. Okay lang yan, mga mamshies, pero ginagamit naman na to sa online school. Ano po, kapag may mga kakilala, kaibigan, kamag-anak tayo abroad, usually Skype or Messenger na nga lang minsan, di ba? Pero these communication tools are essential tools that you have to prepare na makreate ng account. So, Skype, Zoom, WhatsApp. If you're not familiar with WhatsApp, WhatsApp is a Facebook family app. I mean, kasama siya sa pagmamayari ng Facebook, yung WhatsApp. It's very similar with Viber, if you're familiar. So, connected siya sa phone number nyo. So, international clients use WhatsApp kasi connected sa phone nila. So, kung may mga on-the-go kayong mga clients, labas ng labas, kung saan-saan pumupuntang lugar, WhatsApp, yan, madalas nilang gamit. WhatsApp kami before sa first online job ko. Google Meet, Google Hangouts, no? If you're not familiar, make sure to create a Gmail na account. Microsoft Teams. Ako, Diyos ko, ang mobile phone ko, pakita ko sa inyo, meron pa akong sarili kong communication tool. Ayan ha, pakita ko sa inyo, napakadami kong communication tools. Kita nyo ba? Ayan. So, yan yung communication tools ko. So, meron akong email, may Messenger, Discord. Meron akong Viber, may WhatsApp ako. Ito, WhatsApp. May Zoom ako, may Meet.
Tapos, ayan, meron pa akong Telegram, meron akong Hangouts, meron akong Skype, meron akong Blue Jeans. May mga clients akong gumagamit ng Blue Jeans. Teams, ayan, meron rin akong Slack. Meron pa akong Messenger Kids kasi ginagamit ng anak kong 6 years old. Aba, apakadami. Ano? Ayan, Outlook rin. See? Ang dami ko. Ang dami. Okay? So, ganyan tayo ka well prepared. So, dapat kayo din. Okay? Both yan sa desktop nyo at saka sa phone nyo, sa kung saan mang gadget nyo kasi kahit saan available. Diba? Kasi kapag ako, ang ugali ko, every time I apply, hindi ko binibigo yung client ko. Magka-problema sa Skype, lipat tayo sa Zoom, lipat tayo sa WhatsApp, kahit saan tayo, basta matuloy. Okay? Oo, nagagamit ko to lahat. Pero, kapag nag-work kayo for just one client, ang gagamitin nyo niyan is Skype madalas and Zoom. Tapos pipili kayo kung ano yung platform na para sa team. So basically, ganito yan. Zoom, for example, for meeting. May iba-ibang gamit yan eh. Skype, usually interview lang yan. First interview nyo, Skype madalas. Or Zoom, ganyan. Tapos kapag mga kasama na yung ibang mga teammates, which is nasa iba-ibang bansa, pipili kayo either Slack or whatever. No? So, naintindihan. So, pwedeng magamit lahat, pwede namang hindi. Okay? Depende sa setup nyo. Ngayon, okay? Nakaka-excite, di ba? Kasi wow, dati panay order lang yung nare-receive ko Ngayon, meron na akong notifications na mare-receive sa ganito-ganyan. So, very exciting, right? Now, pag-usapan natin ang admin tools naman. Oo. So, admin skills is one important skill na dapat nyong ma-hone, right? But these tools will help you na ma-practice yun. So, you have to have a Gmail na account. Punta lang kayo sa gmail.com kung kayo ay mga nakayaho pa. Bakit? Bakit kayo nakayaho pa? Pang dinosaur na yan, mga mamshies. Lipat na tayo sa Gmail, okay? So, gawa tayo ng Gmail na account para ma-access nyo ang docs, ang sheets, ang calendar, ang slides. If you are familiar with the Microsoft Office, no? Docs is Word, sheets is Excel, calendar, slides is PowerPoint. So, katumbas. Okay? Ayan. So, hindi ko na ipapakita kasi we have very limited time. Usually, I do demos ng each, no, para maintindihan nyo gaano kadali. But later on, we can have the demo na isahan lang. No, but these are all easy na mga tools. Next naman are the multimedia na tools. Good news is, I'm a Canva ambassadress. I'm a certified Canva creative. Pinili po ako ng Canva mismo. Canva Philippines din para maging advocate ng Canva. That's why ang Canva Pro na account ko is also a beta tester. Meron akong kapasidad na malaman kung ano ang mga features ng Canva na i-roll out pa lang sa Philippines. So, una ko siyang natatry, una ko siyang nalalaman. Activated siya sa Canva Pro account ko. No, at almost every day parang nag-a-update ang Canva. If you're not familiar with Canva, make sure to download Canva and meron tayong 45-day na free trial. That is bit.ly/fhmomscanva. And then meron din na 1 year na annual, ipopost natin yan lahat. Ano po? Pero Canva is a powerful tool for graphic design. Not just graphic design, pero pwede na rin kayo mag-edit ng video. Imagine, lahat nandito na. Animations, GIF, whatsoever, pwede nyong gawin yan dito. I'll be showing you later, no? If you don't have a Canva account, or if you have a Canva account pero you're not using the premium na account na paid, well, that's fine. Pero kung wala kayong option para mag-remove ng background, remove that BG is the way. So, pag-upload nyo dyan, tanggal agad ang background, okay? Before, I was recommending Lumen 5 pa and Filmora, but right now kasi you can edit na nga using Canva. So, Canva is all in na, lahat na ng multimedia needs nyo is kaya na ng Canva. Okay, so, this month, next month, maybe I'll be scheduling a Canva na
training naman. I know gusto niyo yan, no? Kung saan ba magagamit ang Canva, paano ba gamitin, sa iba't ibang klase ng job, ano yung mga features, paano yung mga techniques. So, ituturo natin yan lahat. And later, kapag may time pa, magde-demo ako. Remind me later, okay? Para tuloy-tuloy yung discussion natin. Photo naman are for video animations, no? Pero again, Canva has a way na rin for you to create animation. So, Canva na talaga tayo, okay? So, at least alam nyo na admin, no, at saka graphic design is a powerful na skill na dapat nyong ma-acquire. Any job man yan. It's very helpful. Now, punta tayo sa productivity tools. Okay? For the productivity tools, when you say productivity, no, the clients would require you sometimes, no, na mag-download ng Time Doctor para matrack nila yung hours mo and ma-make sure na yung productivity mo or yung mga task na kailangang tapusin ay talagang magagawa mo, no. So, this is a sample na screenshot ng tool. So, basically, magla-login, log out lang kayo dyan, tapos makikita ng client kung ano yung mga websites na pinupuntahan nyo, something like that. So, pangbantayan sa inyo. Pero, ilang clients lang naman yun. Kasi may mga clients na nagtitipid rin kasi may bayad tong Time Doctor. There's another tool called Toggle which should be free. It should be free. Time Doctor kasi as payment. If you want, you can recommend Toggle to your clients na wala pang alam when it comes to this time tracking na mga tools. No, you can recommend kasi mas easier to use and at the same time hindi siya ganun kahigpit compared to Time Doctor. There's Calendly for scheduling. Sometimes may mga applications that would require you to book an appointment or book an interview through Calendly. So check niyo yan, Calendly, anong itsura. No? Kasi you can create your own or you can familiarize yourself. Itandaan natin, okay? Kasi alam ko right now, iniisip niya, Mami MK, ang dami palang gagawin, hindi ako ready. Hindi mo naman to gagawin lahat ng isang bagsak, ng isang araw, no? Unti-unti mo tong aaralin, unti-unti mong ida-download isa-isa, itatry mo. Kasi tatandaan natin, no, na sa mundong ito, hindi ako magbibigay ng motivation quote. Gusto ko lang sabihin na lahat ng mga tools right now, pinapadali ang buhay natin. So, kung hindi ka techie, wala ka dapat na maisip na mahirap, hindi kakayanin. Kasi marami na akong mga naturuan, mga kakilala, mga momshies natin, na nasa edad 40 pataas na nung trinay naman nila ay kinaya. Mga bata, kakayanin din. So, ibig sabihin, these tools are easy to use na. Meant talaga to para gamitin ng kahit na sinong busy, kahit na sinong non-techie, na magamit nating lahat. Okay? Pinadali na nito yung buhay natin. Dropbox, Google Drive is for storage, no? So before, ano ba yung mga naabutan natin? Dito na tayo magkakaalaman ng edad. Ako, ang naabutan ko is the floppy disk, no? Tapos sumunod nun yung flash drive or USB kung tawagin. Kayo ba? Ano bang mga inabutan nyo dyan, mga momshies, na for storage? Sige, comment down. Now, balik na tayo, no, sa discussion natin. There's this project management tools naman kung tawagin. These are used, ito, gagamitin nyo to once na nag-work na kayo for the client. Some of the clients mayroong project management tools, others naman wala. Tapos, sariling gamit nyo na lang siya. So, we have Trello, Asana, Basecamp, Notion, Monday. Actually, sobrang dami ng project management tools right now. And it's really up to you alin yung gagamitin mo. But Trello kasi is free. So, might as well na i-practice nyo yung Trello. Marami pa rin naman ng clients na gumagamit ng Trello. Okay? So, project management tools. Yay! We're done na with the tools. So, tapusin lang natin to and then we will have a quick break para makapag-water break rin ako. Pero I wanted to finish lang muna part 2. So, let's have this discussion about the mindset. No, Mami MK, ano ba yung mindset na yan? Parang hindi ko naman yata kailangan yan. Wow. Pero yes, most of the time, marami sa atin ang hindi na binibigyang pansin yung mindset natin. And it's very important, no, for us na makapag-move forward. So,
gusto ko na mag-reflect kayo. So while you're listening, I wanted you to assess yourself, no? Kayo ba ay merong employee or entrepreneur na mindset? Kayo ba ay naghahanap ng trabaho para maging employee or maging empleyado? Or naghahanap ba kayo ng online job para ma-provide nyo yung service nyo sa mga client? No? Kasi magkaiba yun. So, if you are an online freelancer and you have this employee na mindset versus dun sa entrepreneur na mindset, ganito yung main na difference niyan. Kapag employee ka na mindset, when you start working with a client na international, kasi based na rin siguro sa culture natin, no? Hindi naman ako dito expert. Pero tayo, no, bilang sinakop tayo, wow, biglang naging historian si Mamshi. Hindi naman, pero alam niyo naman yan, na ang tingin natin sa mga sarili natin, dala na nga rin ng mga kung ano-anong sitwasyon natin is mababa. 'Di ba? Alam natin yan na mababa yung tingin natin sa mga sarili natin o kaya yung ibang mga tao, minsan asawa pa natin, magulang pa natin, kamag-anak pa natin, yung tingin nilang lahat sa atin is mababa. O walang iiyak ka kasi gabi na. Pero, 'di ba? Tapos, ngayon, pag nag-apply tayo ng trabaho, ang mindset natin, ganun din. Aalilain tayo nung boss natin or client natin, employer natin. Right? Ganun yung feeling natin eh. Kahit na sabihin mong magtrabaho ka sa pinakamagandang company, may times na mafe-feel natin yung ganun. It's because we are in the employee mindset nga na side. So, we are working for these clients or these employers. No? Yun yung employee na mindset. Pero when you have an entrepreneur na mindset, ang mindset mo niyan is you are working with the client. Kasama mo si client na i-build yung business niya. Yung success niya is success mo. No? You are providing your service as an entrepreneur. No? Hindi ka niya pwedeng diktahan lang basta na kung anong iutos niya, yun lang yung gagawin mo. Meron kang sariling isip, meron kang expertise, alam mo, ginagawa mo, skilled ka. Parang sa construction lang yan, mga moms. Okay? Kung ang skilled na worker, no, kahit na anong dada ng client, ng may-ari, no, hindi niya gagawin yung sinasabi mo kasi alam niya kung ano yung tama. Kahit na sundin ka niya, ipipilit niya kung ano yung tama para dun sa ibibuild na bahay. Right? Kasi may standard eh. So, what I'm telling you is, once you start working from home, hindi ko naman sinasabing, ay, may entrepreneur. Ganon. Gusto kong ipaintindi sa inyo na kayo mismo ang makaka-discover niyan. Kasi ako dumaan na ako sa ganyan. Mga working from home na at nakapag simula na sa journey nila, sila rin mismo ang nakadiscover. At first, papaalila ka talaga para matuto ka. Sige. Time will come after a month or so, madidiscover mo yung potential mo, no, as an entrepreneur. So, doon na mag-change ng kusa yung mindset mo. Kumbaga hindi ko intensyon na i-change yung mindset mo, pero I'm telling you na mababago at mababago yan once na kayo mismo ang naka-experience, no? So, hindi ko na ipipilit. Pero, right now, para ma-boost rin natin yung confidence nyo ngayong gabi, remember, okay, na skilled ka, na knowledgeable ka, na kaya mong kumita online, kaya mong magkaroon ng online job, you can still have that proper mindset and attitude when it comes to working. No? Kaya mo yan. Okay. Alright. So, lastly, the last requirement that I included is the support system. So, Filipino home-based moms is here. PH Dads naman, Pinoy home-based dads. This is the community that my brother-in-law and my husband started, pero it's currently being managed by my brother-in-law. No, you can join if you are watching at meron kayong husband who wanted to
find a support group naman for dads, ayan, we have PH Dads. These are the projects, the services that we have in FH Moms, from training, computer rent-to-own, internship, at kung ano-ano pa. And I really hope you can take advantage of all these projects and services na meron tayo sa FH Moms. Kasi karamihan dito libre. May mga paid, pero I always tell our members, especially the newbies, na magsimula muna doon sa mga libre nating resources kasi sayang. Okay? So, yan, we will have a Q&A muna, no? Part 1 pa lang yun. Part 2 na yun kasami. Sige. Yan. Comment down your questions. Ito, mabilis na lang to. We can end on time, no? And we will have a quick demo rin later. Kayang-kaya yan. Okay? Comment down your questions. Sayang, sana nakapagpaganda pa ako tonight. Kaso, okay lang. Ganyan talaga. Pag nagsimula kayo mag-work from home, mahahaggard din kayo. Okay? What are your challenges as a freelancer and how did you overcome it? Okay, that's a really good question. So, meron akong pinaka naging challenge na masasabi ko talaga sa sarili ko na, oh my God, ito pala yung disadvantage, no? Once you start working from home. So, noong 2017, sobrang naging busy ko mag-hoard ng sobrang daming clients. And then, sobrang nabulag ako doon sa laki ng pwedeng kitain kasi malaki sa kung malaki. 'Di ba? 6-7 figures per month, kayang-kaya. Ngayon, yung anak ko, na 2 years old pa lang, ang goal ko is mabantayan ko siya. 'Di ba? Maalagaan ko yung pamilya ko. Pero dahil sinagad-sagad ko yung sarili ko sa trabaho, hindi ko nagampanan yun. I remember, natutulog ako sa sobrang pagod. Yung anak ko nakalabas ng gate! Mapatay ako sa mother-in-law ko. Hi, Ma, if you're watching. So, sabi ko, oh my God, hindi po pwede to, hindi maaari, no? Yung asawa ko naman, syempre, ang asawa natin, alam naman nating may needs yan. Comment down, ano yung needs ng asawa natin, pakiulaan. So, ngayon, yung asawa ko, kinalabit niya ako. Tinapik pala. Yung kalabit, tinapik niya ako, ganyan. Sabi niya, mahal, ito ba talaga yung gusto nating mangyari? Na parang pera-pera lang, no? Na panay trabaho lang. Paano naman kami? So, yun na nga mga moms, no? Ang naging challenge ko nun before is time management, which is a problem ng karamihan sa ating mga momshies. So, imagine kahit na ako na nakikita nyo kung saan-saan, na kung ano-ano yung ginagawa, nagkaroon rin ako ng, nakabisado ko na lang ngayon eh. Kumbaga, nakagawa na lang ako ng system para sa mga bagay-bagay. Pero back then, nahirapan din ako. So, that's one challenge na naging ano ko. Ngayon, ang ginawa ko, nung na-discover ko na, okay, what I'm doing is wrong. Hindi pala ako dapat mag-hoard ng mga clients na mabababa yung fees. I started finding premium or yung mga kayang magbayad ng malaki na clients at inilan ko na lang. Nagtira na lang ako ng ilan. From multiple clients down to just 1 or 2, no? Tapos, doon na kami nag-start mag-travel. Remember my story earlier na nakapag-travel kami almost weekly after ng realization na yun. Okay? So, yun lang naman. Tapos, kung meron ba akong challenge, medyo nanaba po tayo. Dati kasi mas sexy tayo eh. Mas fresh looking. Ngayon, medyo haggard tayo mga moms. Pero, ngayon lang to kasi nga, ngayon lang ulit ako nag-live so hindi ako nakapag-prepare kasi may klase ako kanina, meron akong presentation sa client, may meeting, so hindi ko talaga kinaya. At alam naman natin gaano ka-busy ang Monday. Actually, I'm thinking na instead of Monday, gawin kong Sabado tong free webinar natin. Siguro sa susunod, by next year, para mas maganda. Pero I hope I answered your question, Mami Maricel, no, para mabigyan. Kasi ako hindi ako nagsha-share ng chika-chika lang. Dapat totoo yan, talagang naranasan ko, para kayo rin mismo, alam nyo. Kasi pare-pareho tayong nanay dito, maglolokohan pa ba tayo dito. So, lahat ng mga sinishare ko is mga totoong nangyari. At hindi ako nahihiya. Kasi, I know, may fault ako doon, pero I learned from that mistake. No? Na
hindi ko pala dapat rin talaga pabayaan yung anak ko. Kasi kahit sabihin mong wala namang may gusto noon, wala namang nangyari, wala namang may gusto, di ba? Pero na-anuhan ko kaagad, kumbaga na remedyohan ko kaagad. Ganoon naman tayo bilang mga nanay. Okay? And even now, no, may mga times na hindi, ayokong sabihin kasi hindi siya maganda. Pero sa school, 'di ba? Sa school ng mga anak natin, may mga times na nami-miss natin yung ganito ganyan, mga deadlines and all that. Pero nababawi naman namin. Ako lagi ko sinasabi, this is how I overcome things, no. Every time na meron akong kasi sometimes we feel guilty eh. Before kasi first time mom ako eh. Bata pa ako. I started working from home 2020. 21 years old ako. Ngayon kasi 27 na ako. Tama ba yung math ko? Basta, imagine niyo, tapos wala naman akong nanay. Meron akong mother-in-law na super bait. Pero what I'm saying is, na-figure out ko lang yung mga bagay-bagay ng sarili ko. Tapos marami akong natututunan dito sa FH Mom, sa mga momshies natin na nag-guide din sa akin kahit papaano, no? So, na-figure out ko na lang din siya. And ako, lagi ko sinasabi na I don't have to feel guilty. Pero sometimes I do feel guilty. So, nagigilty ako, may mga breakdown din ako paminsan. Minsanan lang, may topak rin tayo, no? And sometimes, I always tell my husband and then my son, Monkey. Monkey tawag ko sa kanya kasi lagi siyang sumasabit nung baby pa siya, lagi siyang nasa likod ko. Kapag babalikan niyo yung mga webinars natin before, nakasukbit siya dito sa likod. Minsan, nagpo 4 hours ako na webinar, karga-karga ko pa siya. Sobrang clingy. So, ako, lagi ko sinasabi sa kanila na si Mami, kahit na anong busy ko, kahit na sabihin yung hindi ko kayo naasikaso for a day, no? Babawi ako, no? Lagi akong babawi. So, kaya ako, pag kung ifa-follow nyo ako, you can add me sa MK Bertulfo na account ko, makikita nyo doon. Talagang may mga pa-aktibidades ako sa mga bata, kahit dito sa community namin, sa Lipa, no, meron akong way para talagang ma-make sure ko na yung mga bata ng mga anak ko. Isa lang yung anak ko, may ampon lang ako na pamangkin ko. Ampon ko dito yung mga pamangkin ko. Mini-make sure ko that everyone is talagang na-enjoy yung quality ng life na sinaserve ko sa kanila. Okay! Alright, ang dami nating chika. Good news is, ayan, sa ating Facebook user, always remember na sa online job, no, hindi, legal age ka, 18 pataas, ox. Pero, wala siyang limitation kasi may mga nag-work na 60, 70, even 80 years old. Basta kaya pa, basta skilled, basta knowledgeable ka, ox, no? Meron at meron mag-hire sa'yo. When it comes to religion, siguro may mga, before kasi experience, I experienced na merong isang client na ang job description niya is looking for a Christian siya na applicants. I remember naman my husband, tinanong siya about religion ng client and then he mentioned na ganito ganyan siya and then the client is with a different religion, hindi siya tinanggap because of that. Well, may mga clients na gano'n. So, pag hindi kayo tinanggap because of religion, because of you being a mom, drop or leave that client kasi hindi kayo magkakasundo in the first place. Okay? So, kung may age requirement man siya, anuhan nyo na, palampasin nyo na. Kasi yun din talaga yung sinet niya. So, don't feel bad about the terms na sineset ng clients. Kasi, hindi naman yan i-define kung anong klaseng tao ka, kung anong klaseng work. Pag sinabihan bang hindi ka pwede mag-apply sa isang job ad na yun, titigil ka? Of course not. Diba? Isang job ad lang yan. Marami ka pang pwedeng applyan. But, in general, no, ako, undergrad, ang dami kong naging client. Hindi ko na mabilang, no? Sobrang dami na. Undergrad ako. Remember na never ever akong tinanong ng client anong school ko, anong course ko, nakapagtapos ba ako. Never nilang inask. They just care about my skills, my knowledge, my tools na alam kong gamitin. And with the tools, usually kapag hindi ko alam yung tool, I would tell them honestly na I'm not familiar with the tool. Or I've checked the tool. I think naman kaya ko siyang gamitin and mag-mention ako ng similar na tool. So that I can still say yes and at least man lang the client would feel na kaya kong manavigate yung iba't ibang mga tools, no? Positive scripting kung tawagin. Now, okay, meron pa tayong last topic mga moms, alright?
Usually nagpapa-games ako. So make sure na maghanda kasi may mga pa-games tayo, okay? Tingnan pa natin yung iba niyong mga comments. Need po ba gumawa ng email per client? Kung isa-isa po, hindi po nakakalito yun, Mami MK. Pag-uusapan natin yan sa next topic. Actually, bilasan pa pala natin kasi meron pa akong mga ibang ituturo sa inyo. Na-realize ko mahaba. Tama nga, part 1 pa lang yung kanina, may part 2 pa. Ang haba pa nito. Sige. Mamaya ko na sasagutin pala yung mga questions nyo. But let's have a quick break lang muna. No? I'll be playing a video and yes, I'll be back later. And then, nung nag-decide na ako mag-enroll sa course ng FH Ma'am, doon ko na-find out na ang laki pala talaga ng diferensya. Kasi, mas marami kang matututunan talaga. Wala pa sa 1/4 yung matututunan mo dun sa free, sa matututunan mo dun sa courses ng FH Ma'am. Kasi, iti-train ka na nila sa mismong actual tool na gagamitin mo sa mismong trabaho. Tsaka halimbawa, ituro man nila sa iyo yung isang tools, medyo similar na rin yung ibang mga tools. So, parang kahit yung client mo, ibang tools yung ginagamit niya, mas mananabigate mo na rin kasi parang familiar ka na dun sa mga ginagamit. Ang laki ng naitulong niya kasi instead na mangangapa ka pa kapag nakakuha ka ng client, nangyayari, prepared ka na. Kumbaga, well-equipped ka na. So, hindi yung magiging gastos mo dun sa mga courses, hindi siya technically gastos eh. Investment mo siya sa future mo, sa career mo as home-based. Kasi the more na marami kang skills na natututunan, the more na nalalaki yung potential income mo kasi the more nararami yung client na pwede mo ma-handle. Are you ready to start your journey to success? Enroll now to FH Mom's Mastery course. For only 3,500 pesos per course, you can enjoy the following perks. 1 month intensive training about your chosen niche. 1 year access to platform's premium features. 1 year access to course modules and materials. Get your certificate of completion after your graduation. 3 months guaranteed support from your trainer. Access to all job ads exclusive to FH Moms alumni. And be the first to know FH Moms offers promos, discounts, events, and new projects. Check our Facebook announcement about the available courses, course outlines, enrollment instruction, enrollment requirement, payment method, date of the start of classes, course duration, and other important information. Thank you for always choosing FH Moms. Enroll now! This is something FH Moms has been continuously doing. We've been equipping women to take on jobs like this. So this is something that really, inspired me, and it helped my professional relationship as well, because since then, I've been able to talk to a lot of people, to connect with people. Therefore, having this, connections and network would help me as well in my business that I'm trying to build right now. I decided to enroll to VA training. Sobrang after nun, as in, marang ngayon yung graduation namin. Kasi while on training, yung papatapos na yung medyo may alam ka na, nagtatry na rin ako mag-apply sa onlinejobs.ph kasi as advice din naman yun ng mentor namin na since mayroon ka ng mga natututunang new skills, pwede mo na yan i-update sa profile mo sa online jobs. So, ang nangyari, ngayon yung graduation namin, kinabukasan, nagka-work na ako kasi tumawag ka agad sa akin yung boss ko ngayon, in-interview ako right there, na-hire na ako agad.
Ayan, mga mamshies. And thank you so much no, for that quick break. And I hope na-enjoy nyo yung mga testimonials ng iba nating mga mamshies. Pero, kung mag-check kayo ng mga post natin sa group, ng mga reviews about FH Moms sa Facebook, pati na Google, you will see no, na marami ang nagkaroon ng online job because of the free webinar. At meron rin namang mga nakakuha ng trabaho because of our paid online courses. Pero ako, I'm not being pushy with anything eh. So this free webinar, I'm giving it to you para matuto kayo at malaman nyo ano yung magandang direction para sa inyo. Either matuto kayo on your own, no, bilang nagbabudget tayo, or you decide to enroll for a course. No? So now, going back to our discussion, part 2 na tayo mga moms. Bilisan na natin to. Okay. Dahil over time, sabi ko 2 hours lang. Dami ko yatang chika. So, ang mga type ng online jobs, no, you can have voice or non-voice. Ang mga voice job, that includes online teaching, voice acting, or yung pagdadub, no, those are the voice jobs. So, gagamit kayo ng voice. So, very important ang communication skills. Non-voice naman, right? Non-voice naman, these are the jobs that includes photo and video editing, virtual assistants or admin, e-commerce, social media marketing or management, writing, no, accounting, at kung ano-ano pa. So, comment down ano yung mga voice and non-voice jobs na alam nyo na. So, knowledge check tayo. We talk about part-time or full-time, project-based earlier. So, always remember to consider these things when you find an online job. So, you have to know what are the types of online job, no? Para mas clear sa inyo. And the countries naman, or the nationalities of the clients that you will encounter when you apply for online jobs online, no, sa mga job matching platforms, remember that these are Americans, Australians, mga Europeans. So, I asked FH Moms community members natin, ano ba yung nationalities ng kanilang mga clients? So, ito yung top. Okay? So, hindi ko to para nilagay ko lang dito. This is based on my experience and experience ng ibang mga momshies. Okay? And, ma-i-chika ko na rin, mga kapag ang client based sa Amerika, hindi ibig sabihin na ang nationality niya ay automatic na American. Meron mga Asian, merong mga ibang lahi. Okay? Kasi ako experience working with UK na clients pero mga taga-Israel talaga sila, something like that. So, the reason why I'm telling you, why it's important to know the country, to know the nationality, wala tayong time right now eh. Right? Pero may mga nationality na tinatag as karamihan sa kanila scammers talaga. Not karamihan naman, pero at least you would know, no? Na kapag may ganitong nag-message sa akin, kailangan ko maging extra careful. Comment down sa comment section kung ano yung madalas na mga nationalities na, kahit ano namang lahi meron at meron talaga. So, ingat na lang tayo. Pag-uusapan rin natin yan mamaya. Pero, karamihan sa mga clients, ito talaga, no, top 3. May mga Asian din, okay? Or nasa Singapore, nasa ganitong ano. So, important na malaman natin yung nationality nila. It's because dito tayo magkakaroon ng idea sa kung anong work ethics na meron sila. For example, the Americans are straightforward talaga when it comes to working relationship, no, with their virtual assistants. So, sasabihin nila sa inyo anong gusto nila, yun, bigay nyo yun. Ayaw nila na masyadong maraming drama, chika, and all that. Kung anong tinanong, yun din yung isasagot nyo. Okay, Australians naman, mga mababait, no? Iba naman yung nila, work ethics naman na meron sila or yung ways nila when it comes to working. So, the reason why I'm telling you this is because kayo mismo yung makaka-discover sa sarili nyo ano-ano yung pinagkakaiba nila ng iba't ibang mga nationalities na yun. We don't have much time to discuss about that, no? Pero makikita nyo sa mga previous na post sa FH Moms, yung mga discussion sa iba't ibang mga nationalities. Kasi hindi ko mabobroadcast yan ngayon dito, baka matag akong nagdi-discriminate o kaya racist, no? Comment nyo na lang sa comment section para sa inyo manggaling. Okay? So, yan. Next natin, move na tayo dahil we don't have much time.
we should know our clients, no? So, kanina nabanggit ko na dapat alam natin sino yung tatargetin natin na client. Kasi, based sa kung anong target natin, for example, you wanted to target mga lady boss, mga business owners na mga coaches, ganyan. Dapat alam nyo kung sino yung target nyo na client. May profile kayo in mind. So, know na ang mga employers, these are executives, professionals, or business owners. Either nagsisimula pa lang or established na yung business niya. Or this can be any individual. I mean, this can be a blogger, a vlogger, a social media influencer na international looking for a virtual assistant, right? So, meron na kaagad kayong idea sino yung mga pupwede niyong maging client. Now, where do we find these clients? Ano ba yung mga hot places, no? So, number one dyan, unahin muna natin yung mga direct na companies. These are the local and international companies and can be established or startup. So, when we say established, these are the companies na may pangalan na, or kilala na, medyo matagal na, 5 years above na, mga ganong peg. Startup naman, these are the companies or businesses, nakakasimula pa lang, binibuild pa lang siya. I experience working with startups, na mga business owners and clients na ako mismo yung nagma-market research, ako mismo nagbi-build ng Facebook page nila, ng website nila, mga ganon. No? So, these are the startups. What I like about working with startup is, hindi ko naman sinasabing mas mababait sila. Tendency is, mas open sila to work with newbies versus those who are established. Kasi syempre, this established companies are looking for experienced ones. So, kayo, if you encounter a client that is starting pa lang or a startup, nasaktuhan kayo ay newbie din, ayan, magmamatch kayong dalawa. Kumbaga, yung expectations nyo sa isa't isa, same. No? So, magkakasundo kayo. So, now, let's talk about agency naman, right? So, there's a work agency. So, aside from the direct na mga clients, you can find clients through an agency. So, I'm so proud to say na sa FH Moms, ang dami ng mga successful na agency owners. Next time, pwede natin silang may interview maybe. There's Upwork na agency rin. Yan, Upwork agency. So, there's an option in Upwork where you can create an agency. No? So, Upwork agency. There's a freelance agency. So, when we say freelance agency, these are the freelancers before na nag-come up or nag-build ng team nila. So, freelance agency. Meron yung mga traditional na mga agency, no? Traditional agencies wherein nagpupul sila ng maraming tao para dun sa mga clients nila. Freelance is much smaller and mas konti yung team compared to those na mga mas malalaking agency na mararamihan talaga. So, agencies. And it's not bad to work with under agency because if you are a newbie and then hindi mo afford yung gaano ka-complex yung pag-work with direct client at medyo may fear pa tayo ng kaunti, it's a good move to work with agency para at least matry nyo muna with the assistance and guidance ng agency. Okay? So, you can find online jobs sa mga job sites such as onlinejobs.ph, Upwork, freeup.net. Actually, there's a long list of job matching platforms. Okay? Nasa Facebook group din natin yan. Actually, nasa files din natin yan. Mahabang listahan. Pero, okay, uunahan na kita kasi alam ko makulit din kayo eh. Sabihan ko na kayo na when you have the list na of the job sites, you don't really have to create a profile for each agad-agad. The strategy is, isa muna, onlinejobs.ph, create kayo ng account, i-establish nyo yung profile nyo, magsimula kayong mag-apply. Kapag okay na, move kayo sa Upwork, create ng profile, apply sa LinkedIn, sa unti-unti, hindi siya sabay-sabay, no? Pwede mo lang siyang masabay-sabay kapag na-establish mo na yung isa. Tendency kasi is, kapag nagawa mo, tapos nahirapan ka, magkukwit ka. Sayang oras, di ba? So, meron na tayong direct na mga clients. So, when we say direct na clients, you can find those clients in your network. Mga friends mo, family members na mayroong mga businesses,
international na mga clients na mamimit nyo sa LinkedIn, ganyan. Job sites, these are the sites na masusearch nyo. And we have social media. So if you're not familiar with LinkedIn, make sure to follow me. Connect with me. Connect with me sa LinkedIn ko. That's Maria Corina Bertulfo. You can find me sa LinkedIn agad-agad. So with LinkedIn, ina-optimize din po yung profile dyan. Tapos Facebook groups, mag-join kayo sa iba't ibang mga Facebook group, local and international. Though having FH Moms naman as your only Facebook group for local is fine na. Pero international clients, for example, you're planning to find a job related to e-commerce. Mayroong mga e-commerce na mga groups for international na mga business owners. Doon kayo mag-join. Women entrepreneur na mga groups, ayan, meron din international din. So, mga international na, since yun yung target natin, okay? Other social media, such as Instagram and Facebook, i-build nyo rin yung profile nyo doon para makapaghanap kayo ng mga clients dyan. Lastly is referral. So, that includes client referral. For example, you work with one client and naging okay siya sa inyo. Ako, I usually ask for referrals. For example, do you have anyone in mind na pwede akong mag-offer din ng services ko, or sinasabihan ko lang, okay, if you need my help in the future, just let me know. O kaya, maybe you can help me promote my services to your friends. Ganoon. So, client referral. Madalas, yung nakakabuhay sa ibang mga freelancers natin. Family and friends. Ayan, may mga family and friends tayo, pero marami ang napapasok. Kaya ayaw na mag-refer ng mga kaibigan or kamag-anak nila. It's because hindi inaayos yung trabaho. So make sure na once na ang client nyo, ang family and friends nyo ay nag-refer sa inyo, do your best na magstay, do your best na magawa ng maayos yung trabaho. Kasi sayang at nakakahiya dun sa magre-refer. Okay? So here's the thing. Para sa nagtatanong about the LinkedIn, nag-optimize or nag-update lang ako ng profile ko once. After 5 years, hindi ko na siya na-update. Matagal na. Okay? So okay lang. Basta naka-up siya, nandyan siya, good. Okay? So walang dapat na maging problema. So ayan na mga moms. We're almost done. Almost done. May konti lang tayong overtime. Now, okay, how to apply ba sa mga job sites? So first, mag-sign up muna tayo as an applicant. Mag-login tayo using our email and password. Magsa-sign up tayo, meaning magke-create pa lang tayo ng account. Okay? So, this is how we optimize our profile sa mga job sites. First, mag-upload tayo ng picture, mag-update tayo ng ating, yung title natin. So, instead of remember this, kapag maglalagay tayo ng job title natin, pwede nating ilagay ano yung target natin na online job or ano yung expertise natin versus doon sa kaya kayo nai-stuck kaya walang kayong nakukuhang online job kasi hindi nyo naaayos nga yung profile. For example, ang dati mong trabaho, ikaw ay fast food worker. Nilagay mo dyan sa link, ito. Nilagay mo dyan sa title mo, fast food worker din. Pero, ang target mo na online job na ay virtual assistant. 'Di ba? So, ngayon, pag ang client ay naghanap ng virtual assistant, nag-type virtual assistant, hindi ka lalabas sa search. Okay? You're doing it wrong. So, dapat, kung ano yung target mo na online job, yun yung ilagay mo dyan, not just because of, not just for the sake of ma-search kayo, right? Pero kasi that's how you do things if you want to optimize or if you want to position yourself sa industry. Kahit sabihin mong hindi ka pa dyan expert, no? Pero that's something that you're working on na, no? For yourself na mag-improve, makapag-acquire ng skills, ilagay mo na siya dyan. Kasi dyan ka na you're there na diba? So, what you can do is, pwede mong ilagay, for example, highly skilled customer service support, for example. O kaya, creative graphic designer, example, mga gano'n. So, lalagyan mo siya ng isang adjective to describe anong klaseng virtual assistant ka. Example lang. So, that's how you write it. Okay? Expected salary naman, always remember na kung anong ilagay nyo sa expected salary,
it doesn't mean na kung ano yung nandyan, matik na nandyan, na yun. Pero ako, either mas mababa or mas mataas, pero always remember na whatever you put in your profile, laging meron niyang katumbas na posibleng mangyari. For example, if it's lower, when I say lower, walang standard kasi. Pero much lower doon sa budget niya. Kasi iba-iba yan eh. For example, no, mas bababa dun sa sinabi ng client or yung sinet ng client na budget niya sa mind niya, right? At hindi natin alam yun. So, kapag nakita niya yung expected salary mo na mas mababa, pwedeng kontakin ka na niya kaagad. Pero pag mas mataas, pwedeng hindi ka niya kontakin. At kapag sinet mo yung sarili mo na mataas yung rate mo, no, syempre, dun ka lang, yung mga clients lang na lalapit sa'yo or maa-attract mo or those clients na matataas din yung magbigay. Pero kapag naglagay ka dyan ng mas mababa, expect mo na yung mga offers sa'yo is mas mababa din. Ganun lang. Diba? So, isipin natin maigi yan. So, kumbaga may mga strategy tayong pwedeng gawin. And it's your choice. Syempre, if it's much lower, mas marami. Pag mas mataas, syempre, mas konti, pero pili. So, depende sa inyo yan. Strategy niyo yan. Education, as you can see here, nakalagay lang, high school, diploma. Yan lang kasi yung option sa onlinejobs.ph. Experience naman here, sa may baba, this is just a summary. So, what you can do, kapag sinabi dun sa kahit na anong platform yan, nakalagay is summary lang, huwag nyo nang ilagay ng pagkahaba-haba. Kahit maiksi lang na, for example, i-combine nyo na kahit yung work experience nyo pa na sa office. Bawa ito, 3 years in customer service, administrative assistance, and social media moderation. So, naisa ko na siya. Siya na bahala mag-isip kung ilang years ako sa ganito, ganyan. Pero that's a way for you na para mas mapaganda, ma-optimize mo nga yung profile mo na hindi nagmumukhang negative na parang walang-wala kang alam or experience, no? Kasi meron naman, pero it's up to you paano mo siya mape-present ng mas maganda or mas maayos. Okay? So, ayan, basic information. Nandiyan naman, may mga tests, remember, sa onlinejobs.ph, sa Upwork, at iba pang mga job matching platforms. So, kailangan yung sagutan, kailangan yung kompletuhin. Now, profile summary sa onlinejobs.ph or skill summary, overview sa online jobs, Upwork, this is how you write it. Actually, there are different ways on how you can write your profile summary. Available din siya sa mga files natin. So, when you write your profile summary, this should be quick lang, ha? Kasi marami pa tayong i-discuss na iba. It should be engaging, it should be catchy. So, you can mention, hi, I'm MK from the Philippines, ganyan-ganyan. Pero, sa onlinejobs.ph kasi, matik na ng mga Pilipino na talaga yung mga nandyan. Sa Upwork, hindi. May mga international. So, may make sense pa kung i-mention nyo yun sa profile nyo. Pero it's best na mailagay nyo na dyan kaagad. Ako either ilagay nyo dyan kaagad kung ano yung skills na meron ka, knowledge na meron ka, tools na alam mo, or isusulat mo siya in a different way. So for example, are you looking for a Filipino freelancer who can offer a professional help in your business? Tapos instead of saying na you are good in administrative tasks or social media, you can mention na in a way na hindi siya ganun ka-pushy, no? For example, are you tired of handling administrative tasks? So by saying that, at least nabigyan siya ng idea na admin skills yung meron ka. And puzzle on how to increase the traffic in your social media, no? Ito, kaya siya conversational. If your answer is yes, then we should speak. Sa onlinejobs.ph kasi bawal mag-mention ng email address for your security na rin. Okay? Ayan. Tapos, tsaka ako sinundutan ng tungkol sa skills. You can count on my administrative and social media expertise. Diba? Tapos, tsaka ako na pinasok dito yung soft skills ko. So, ganito. So, pwede itong nakabullet, pwedeng nakaparagraph, pero make sure lang na hindi siya masyadong mahaba or hindi masyadong madami. Okay? Next naman, bilisan na natin to, skill section. So, dito sa skill section natin, pasensya na, kailangan kong himayin kahit overtime na tayo at marami rin akong ibang deadline. Pero I wanted na matuto talaga kayo. So, dito sa skill section, if you can make it 4 or 5 lang, kasi usually when you make it 1, 2, or 3 stars lang, they would feel na parang you're not skilled sa skill na yon, no? I-assess nyo rin yung sarili nyo. Pero keep in mind na it may reflect
bad sa side ng client at hindi kayo magtugma dun sa gusto nyong sabihin kasi this is your profile and it will not explain things for the client. So, ibig sabihin, when you write or when you choose just one or two na star, sa mind mo, meron ka, you're telling the client na meron kang experience doon, pero little lang. Pero para sa client, yun na yung pinaka-worst mo na skill. Ganun nila tingnan, no? Kasi that happened with my husband din. Na one skill yung email niya, hindi niya na na-update, yung email skills niya. Tapos malaman-laman ng client during the interview, bakit one star lang to? And sobrang galing mo magsulat. Bakit one star lang to? Kasi hindi ko na-update. Hindi mo na-update yung profile mo. So, does it mean na hindi ka serious when it comes to online job applications mo? So, naibalik sa kanya. So, para walang butas, lahat malinis, dapat maayos natin yan. Naiintindihan? So, comment down, okay? How will we know po how to set our expected salary? Will it be according? No. This is how you do things when it comes to salary negotiations, okay? You don't just tell the client what is your expected salary or whatever salary rate that you have. What you have to do is ask the client, ano ba yung mga tasks na gusto mong ipagawa? Part-time ba yan? Full-time ba yan? That's how things work kapag independent contractor ka. Ask what the project is muna, based on the terms, based on the project or the online job na detalye, doon mo i-offer yung rate mo. Tapos siya, babalikan ka niya, I don't think I can afford your rate, gaganyan. Pero this is what I can offer. That's how you negotiate, okay? Ang salary is isa yan sa na-negotiate. Ako, I always negotiate with the schedule. Before, with my clients, I would tell them na, sige, I can work with you, pero I want us to meet for a specific hour, but the rest, I want it flexible. Or, just give me the flexibility. Ganon. Okay? Anyway, bilisan na natin mga moms. So when you go to onlinejobs.ph, hindi na ako makakapag-demo. I'm really sorry. Okay? We don't have much time. Choose the category. These are the categories. At least you have an idea na what are the jobs that is available doon sa platform and then the number of job postings na available when you see this kind of page na. Okay? Next naman is to use the search bar. So when you click this green na button, next na mapupunta kayo is like this. So, either you search for the job, no? This is so easy. And right now, you can do this via phone or via mobile. Kasi lahat ng mga job matching platforms can be accessed na through your mobile. Okay? So, here's the thing, no? Ako, sobrang sipag ko mag-apply eh. Para easier for me, dapat alam ko na kung ano yung target job ko, gagamitin ko yung search bar para dun ko na siya isa-search mismo. You can also use the filter na options para you can check either freelance, part-time, full-time yung hanap nyo, and then lalabas siya dito sa search results. And then ako, I would click or I would subscribe sa newsletter ng mga job matching platform so that makareceive ako ng mga job postings na bago. So always remember mga momshies na when you start applying for job postings, no, always remember na hindi ka dapat nag-a-apply sa isa, dalawa lang na trabaho. Number game to. Kung gusto nyo makakuha ng trabaho, kailangan mag-apply kayo sa mas marami pa. Onlinejobs.ph has a limitation lang na 10 applications per day. Other platforms, I believe, meron ring mga limitations kasi they wanted to limit nga. Sa LinkedIn, wala naman. Pero what I'm saying is, before kasi ako, nakakapag-apply ako sa lahat. Mapamadali, mapamahirap, basta tinatry ko lang mag-apply, no? Kahit hindi ko sure kung papansinin ba ako, I don't care. Pero I know na kapag marami akong in-applyan, iisang trabaho lang yung kailangan mo. And when you apply for a job na marami at nakakuha ka ng isa, titigil ka na mag-apply after nung isa or dalawa mong trabaho na kuha or at least na i-shoot mo sa banga for interview na ganyan. Hindi ka naman
pagkatapos mo namang makakuha ng online job, hindi ka na mag-a-apply ulit. Kusa nang darating yung mga clients, kusa ka nang ire-refer ng mga clients mo. Sa simula lang yan, I'm telling you. Okay? Kaya dapat, yung simula natin, galingan natin. Okay? Now, once na meron na kayong online job na nakita nyo naman yung mga details, nandito lang, kung anong type ng work, salary, this is the salary na budget ng client, and you can still negotiate during the interview yan, okay? ID proof pala, i-explain ko na rin. So, ID proof is yung sineset ng client para malaman nila kung may same ka na ID proof kasi depende yan sa settings rin ng onlinejobs.ph. For example, your ID proof is just 40, ang requirement is 50, hindi ka makakapag-apply sa job posting na to. Okay? Kasi yung mga clients, parang binibigyan rin sila na parang yung mga mag-a-apply sa'yo, kung gusto mong talagang yung profile nila is secured, at least hindi scammer, hindi bogus, ganyan, ng mga applicants, pwede mong iset yung ID proof. Minsan zero naman siya, right? Always remember then not to be afraid when it comes to your applications. Apply lang ng apply, no? Kasi hindi nyo alam na yung mga ina-applyan nyo, syempre, may may database yan eh. Sinisave nila lahat ng mga nag-a-apply sa kanila. And at the same time, kung hindi man kayo makonsider dyan, may mga times na magbaback out yung na-consider nila and then ikaw yung next in line. So, sayang. Okay? So, never ever iisipin na hindi kayo worth it for that job. Kung hindi kayo makapasa or hindi kayo tanggapin, that's fine. Move on agad. Okay? Now, ID proof, there's no requirement naman for the ID proof. What I'm saying is, whatever required nung job posting na yun at hindi siya pasok dun sa ID proof nyo, hindi kayo makaka-apply dun, pero makaka-apply naman kayo sa iba. At saka there's a way for you to increase your ID proof. Just finish your profile, make sure to take all the tests na necessary, and then make sure na huwag kayong edit ng profile nyo para hindi ma-disturb yung security feature, not security, but yung system ng onlinejobs.ph or ng any platform. Later, okay? Sasagutin natin yan tungkol sa Medyo binibilisan ko lang kasi gawa ng wala ng oras. So now, ngayon, dito, pag nag-apply kayo, ganito itsura, di ba? Click nyo na yung apply button. Tapos, i-enter nyo yung email address nyo kung saan, pag nag-reply si client, dun papasok sa email nyo yung reply niya. Subject nyo, either you add email support, virtual assistant na application, or pwede nyong ilagay junior admin assistant application. O kaya, kung gusto nyo, mag-search kayo sa Google ng mga best email subjects na catchy, whatever, na mapapansin kayo ng client. Okay, may mga ganung ways. I'm your next virtual assistant, pwede yon. Pero always remember na ang mga clients may mga pampalito na instructions yan. Sasabihin nila na, I want you to write in your subject, email subject, your favorite color. So, dapat ang ilalagay nyo dyan, color na favorite nyo talaga, pink, ganun. So, message, dito natin ilalagay. Remember, dito natin ilalagay yung ating cover letter. So, ngayon, ituturo ko na sa inyo paano ba isulat ang catchy na cover letter natin. Okay, for your cover letter, pwede nyo yung isulat kahit saan. Gusto nyo sa papel muna, i-type nyo sa notepad nyo, i-type nyo sa Google Docs or Word, whatever. Pero always remember na ika-copy-paste nyo rin yan dito nga sa sa message box or sa email nyo. So, kahit saan nyo yung ilagay, bahala kayo. Basta, ganito nyo siya dapat isulat. Okay? So, dapat hindi na tayo to whom it may concern. Hindi na tayo dapat nagmamamsir. Okay? Usually, first name basis ang mga international client. So, pwede na lang siyang, hi, MK, ganon. Kaya, hello there, hi there, ganyan. So, mas relax, mas friendly, hindi ganon ka-professional. Kung gusto nyong magtunog pa rin professional, definitely you can still use Miss or Sir, pero ako, I don't really recommend kasi nga, I've worked with these clients for ilang years na and I know how things work.
So, might as well na sundin nyo na lang rin yung tip ko. So, dapat ang intro natin is high energy na intro. So, when we say high energy, dapat mafe-feel ng client how excited tayo no, na makuha yung trabaho. So, ako, for example, this is my usual intro. My heart leapt when I saw, tumalbog yung puso ko nung nakita ko yung position ng virtual assistant. I really feel na para sa akin to. This is my skill, blah, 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 blah. So, usually, dapat masayang pasok ng intro. And it's really up to you. How do you want to write it? Pero, be creative, be positive always para mag-reflect siya dun sa isusulat nyo. So, remember then to write what the position is, virtual assistant, and kung saan nyo nakita. But usually kasi yung mga clients, napopost sila sa iba't ibang platforms, and they are interested to know saan nyo sila nakita para rin malaman nila na kayo ay legit na applicant, no? And then, intro kayo ng konti. My name is MK, at may konting bola pa, and I have made for this job. O kaya, my name is MK, and I'm really excited to know more about you and your business, ganyan-ganyan. Nakita ko sa job posting mo that you need someone to do this and that, mga ganon. Papasok ngayon si Buddy. Buddy naman, before the call to action, ang kasama ng Buddy is, it should talk about yung job na requirements, no? Yung mga skills na kailangan niya, the tools na needed niya, dapat ma-mention nyo kung kaya nyo ba yon. So, for example, you mentioned that you are looking for someone who can do admin-related tasks, and I can do that in my past job. These are the things na ginawa ko. These are the tools na nagawa ko, nagamit ko, mga ganon. Re-replyan nyo kung ano yung sinasabi doon. Hindi lang tayo basta-basta copy-paste lang. Kaya dapat, we have the template already, but we are obligated. Sinasabi ko na obligado tayo na i-edit yon. So, makakakuha kayo ng templates when you request for the templates or the free materials, the materials na i-request nyo right after this training. Pero you have to edit it, please. Wag nyong ika-copy-paste lang yung makikita nyo sa Google, makikita nyo sa FH Moms na templates kasi mafe-feel at makikita pa rin ng client yan. Napakaliit ng social media at ng online world. So, makikita ng clients yan na galing sa isang template yung lahat. Kung lalo na kayo, ang dami niyong nakikinig ngayon dito. So, dapat maging guide nyo lang to. I-promise nyo yan. Promise nyo yan sa akin na hindi nyo basta-basta kokopyahin lang, gagamitin nyo lang as a guide. Kasi marami ang gumawa. Nagkaroon nga ng trabaho pero kinapi-paste yung template ko. Hindi pinalitan. Okay? So, sorry. I forgot to mention about the call to action. So, when we say call to action, this is the line where you're asking the client to do something. And what do you want them to do? You want them to contact you and to give you a chance para ma-interview. At sasabihin mo yun sa cover letter mo. Okay? This is how I say things when it comes to my cover letter. How about a friendly chat or a Skype call to discuss more about your company and what I can contribute to its growth? So, instead of us chatting via email na napakatagal ng response time, inililipat ko na kaagad siya sa Skype chat, no? Para mabilis kong ma-close yung deal. Right? 'Di ba? Kung kayo ay mga online na negosyante, you wanted na makausap ka agad, 'di ba? Kaya nga tayo may PM sent na nauso. It's very similar with online na applications, right? Tapos bigay niyo na kaagad yung Skype ID nyo. Bigay niyo na kaagad yung contact information nyo, yung resume na link nyo. Bigay niyo na kaagad para i-check niya na, hindi back and forth. Okay? Naintindihan? Now, closing na tayo mga moms. Overtime na naman tayo, opo. Closing natin, it should be straightforward lang. Your intent lang that you are still excited to work with them, no? And you appreciate their time, mga ganyan. Tapos, isang malupitang closing signature ba tawag ito? I forgot. Always the game changer. Ako usually cheers lang o kaya all the best. Ganun lang. Tapos, first name lang. You don't have to write your full name. Okay? Kasi nga, we wanted this to be friendly lang, to be relaxed lang and chill. That's why my clients, during this time na nag-a-apply ako, karamihan mga
African American, mga millennials, mga 20 years old lang din sila, na mga business owners, mga tuwang-tuwa with the way I write my cover letter. Okay, I know you're pretty excited kasi you discover now na it's easier compared to your assumption na mahirap gawin, right? So now, let's move on to the resume since we don't have time na, oh my God, sabi ko 2 hours lang, overtime na naman. But we can do this, okay? So when you design naman your resume, go to canva.com, okay? I-demo natin yan later. We will try, okay? Pakita ko yan later. So make sure na basic book print ng mga fonts. When you say basic book print, kung ano yung itsura ng mga fonts sa mga books ng not ng anak natin, but yung mga books na easy to read, like this one, right? Yun yung gamitin natin. And then sa canva.com, yung mga templates ng resume doon, may mga suggested na rin na size. And then you should go. I would like to ask you to go to canva.com/colors para mabigyan kayo ng idea when it comes to the basic graphic design. So in terms of colors, for example, yung color combinations and then kung ano yung color meanings, no? Para mas mag-guide kayo when it comes to your resume. Ito na yung ito yung sinasabi ko sa inyo, yung bagets pa ako. Yung first ever ko na resume na, ayan o, itong resume na papakita ko sa inyo, this was created nung newbie talaga ako. So, wala pa talaga akong enough na experience, no? Pero, napaganda ko ng todo kasi talagang binonggahan ko talaga siya. Sabi ko, gusto ko talagang maging successful dito. So, binongga ko siya. So, sa Canva ko to ginawa, kahit 5 years na, same pa rin, same strategy pa rin yung pwede nyong gawin. So, you can have a header with your photo, with your name, and then with your title. Always remember na yung title niya dapat is your job na gusto nyong maging trabaho. Okay? So, now, this one, pababa to. Hinati ko lang para mas mahimay. So, you can have your About Me na section. This is where you talk about yourself, your personal being. So, you can mention that you're a mom of a dog, a plant, I don't know. Kung ilang kids nyo, you can mention na this is what you do, this is your aspirations, your whatever, motivation, mga ganun. About Me na section. Okay? Pero ako dito, I wrote, meron akong hapyaw ng soft skills ko. I work quickly, positively, and efficiently because I love what I do. Diba? Tapos, the contact section naman should include your WhatsApp number, Skype, email, ganyan. If you have a website, then do it. And then ako, bida-bida kasi ako when I was a newbie. So, sineparate ko yung iba't ibang skills ko. Social media, tas virtual assistant, ganyan. Iniwahiwalay ko siya. Right? Tapos for the interest na section, naglagay ako para mas ma-feel nila or makita nila na tunay akong tao, na meron din akong mga interest. And then sometimes, this is a way for me na during the interview, magkaroon kami ng ibang topic aside from work. No? So, I added travel, fish, yung mga time na yun. Yung mahilig pala ako sa fish yung mga time na yun. DIY, ganyan. Tapos, it's also good to add the apps and tools that you know how to use. So, here's the thing. Kapag nag-search kayo ng mga online job, i-check nyo ano yung mga usual na tools na tinatanong nila or hinihingi nila na dapat alam nyo. Ilista nyo, tapos mag-create kayo ng account doon. Libre naman yun. Or kung hindi man libre, merong 7 days na free trial, 30 days na free trial. Take advantage of it. Practicein nyo how it works para ma-add nyo na siya dito sa apps and tools. Okay? Na kaya nyo or alam nyong gamitin. Para pag tinignan yung resume nyo, okay, alam nyo yung mga tools na kailangan ko. Right? For the education section naman, if you are not a graduate, you don't really have to add it. Okay? If it's something that might bring you down, no? Kumbaga, idadrag kayo pababa, wag nyo na siyang ilagay. For example, yung undergrad na word, it's so negative. Pwede nyo namang ilagay yung school, tsaka yung year na pinasukan nyo, pero you don't really have to add na undergrad kayo, right? For example, for the experience, if you're not comfortable writing the year, writing the company name, kasi the company names naman are not supposed to be publicly announced talaga.
especially if you signed an agreement na bawal niyong sabihin na nag-work kayo for that company, and the clients, especially the international clients, know that, no? So, better na kung ano lang yung experience nyo, tas kung ano yung ginawa nyo doon. Kasi yun yung pinaka-importante sa resume na makita ng mga tao. Kung ano yung ginawa nyo doon sa task na yon. So you don't really have to write yung mga specifics. Nasanay kasi tayo na parang ilagay yung year. Pwede pa rin naman na ilagay yung year. Walang problema. Pwede pa rin naman ilagay yung company name. Pero if you wanted na parang maging pabor siya sa inyo, kasi nga, inaalis nyo yung mga pwedeng makahila sa inyo pababa, right? So, pwede nyong i-drop na siya if it's not helpful para sa inyo. I hope that makes sense. Now, once you're done with your resume, no, you can download your resume as PDF. You can upload it in Google Drive. Tapos, make sure to get the shared link and create a shortened link in Bitly. So, Bitly is pang shorten ng link, di ba? bit.ly, tapos yung name nyo, resume. bit.ly/mk resume. So that, kapag ang client naghanap, makikita niya or magpapaprovide nyo kaagad yung resume nyo. Okay, so these are the sample resume. Ito, nag-update ako ng resume 20. This is for the applications ko naman. Every time na mag-a-apply ako sa mga international na grants, magjo-join ako sa mga iba't ibang ganap, nagsisend ako ng one-pager na lang. Before, the resume that I have is super duper long. Nag-a-add pa ako doon ng screenshot ng computer specs ko. Nilalagay ko pa doon yung talagang mahaba siya na CV. Naglalagay pa ako. When you check the files na i-release natin right after this training, ayan, makikita nyo gaano ka-detailed yung resume ko na yon versus this one-pager. Meron din akong website na resume peg. So, basically, nandito rin yung mga details na kailangan. And you can do this kahit sa Canva right now, Wix. You can do this sa WordPress rin. And then, we have video na mga, video pegs na mga, pwede ko namang ipakita yan, right? Pero, gusto ko lang i-share na once you're done with your cover letter, your resume, and then your profile, this is how your application should look like. So, subject, yung message nyo, tapos, nandyan dapat yung bit.ly, tapos may contact information kayo na pwedeng i-add, tapos i-click nyo na lang yung send email, and then that's it. Okay? So, para naman mapakita ko sa inyo itong mga video natin, pag clinic ko to, okay. I-show ko sa inyo. Kaya pa? Sige. Ayan. So, that's for the that's for the sample. What I'm saying is, aside from the PDF na file, aside from the one pager or ilang pages man yan or a website type na resume, you can also do it via video. Okay? So, ito pa yung isang sample na video that I wanted to show you.
no? Nagawa rin ng mami natin na newbie din that time. So, meron tayong mga iba't ibang sample videos. Advertising on YouTube helps me reach engaged customers like Jenna, who's been searching for landscapers on Google. So when she watches YouTube, Philippines. Isn't it frustrating to not be able to do everything you want to do with your business because of your unending schedules and tasks? Let me help you. Hi, call me Lynn, born and raised in the Philippines. I love to sing, watch movies, and play guitar. Let me take you back to my younger self when I first saw a photo of a woman with a headset on her high school textbook. Right then and there, I told myself, I'm going to be like her, talking and assisting foreign clients. 4 years and 7 rejected applications later, I became a customer service representative working for a US-based company. I realized that this too, just like other jobs, is a challenging job. You need tons of patience, understanding, and determination to do this field of work. But regardless of all these challenges, I enjoyed it and learned a lot that I got recognitions for doing a job well done. After a few years of working in 3 different call centers in the Philippines, I wanted to try something else. To be able to work in the comfort of my home. And because I am someone who does her best to get what she wants, I began working from home in 2012. Now promoted as a team leader, married and with a son, I am still working for the same client for 6 years and counting. But my dreams didn't end there. I kept wanting to learn more and learn something new. So I did. I studied and learned about the things that sparked my interest. Blogging, creating video montage, social media management, creating layouts, article, and ghostwriting. Doing these made me realize that going digital is my passion. Now, I'm hoping to get your help. To have the chance to be able to enhance my skills even more and not be controlled by my limits. To be able to grow more as I become a part of your team as I do the things that I love. Thank you so much for watching. Talk to you soon. Ayan, mga moms. I hope na-enjoy nyo yung dalawang ano na yun. Actually, I can also show my website pala. Yeah, siguro next time na lang. We don't have much time na talaga. Anyway, you can, check that once you receive the files, right? So, balik tayo sa ating discussion, opo. Ayan. So, going back, mga moms. Okay. So, ito yung mga iba't ibang klase ng resume na pwede nyong gawin na magagawa nyo sa canva.com na isisilip natin. Tapos, remind ko na rin kayo about the online job scams na kailangan nyong i-avoid. Don't you dare na ibigay ang inyong mga sensitive na information such as your maiden name, your birthday. Hindi siya hinihingi, to be honest. I experienced working for different clients na and it's not a requirement. No? The birthday, the maiden name, no. Yun kasi yung ginagamit para ma-access yung mga bank accounts natin. So make sure not to provide them. And also, when the client is asking for an ID, for a passport, ID number, whatever, wag nyo basta-basta ibibigay. Ask for the reason why nila hinihingi. Okay? And usually yung mga nanghihingi ng ganun scam. Okay? So wag ibibigay. Check nyo na maigi if they are using a personal email. Hindi naman natin sinasabi na porket personal email yung... When you say personal email, for example, mk@gmail.com. Gmail.com lang. Walang dapat mk@fhmoms.com. Diba? That's the work email. So if they are using a personal email and they are telling you na sila ay established na company,
usually established company has their own website na and sariling email domain. Okay? Fake identity, when you search for my name sa Google, for example, MK Bertulfo, you can find all the information about me na. Okay? And my company, my businesses, di ba? So, if it's a fake identity, wala kayong makikitang tungkol sa kanila. So, that's how you check things. And merong magic si Google na hindi ko na ma-check ngayon. What you can do is, for example, the profile photo or the picture ng client, you can upload yun sa Google, yung Google image. Tapos si Google image, bibigyan kanya ng results ng mga related dun sa picture na same. So, ibig sabihin, makikita nyo if the picture that was uploaded is talagang match dun sa profile niya. If the payment is too good to be true, magtaka naman tayo. Okay? Huwag tayo basta grab lang ng grab. Usually, ang mga clients, tayo muna ang mag-reach out dyan. Napakadalang na sila yung bigla-biglang mag-reach out of nowhere. So, dapat na-check natin yan. Okay? So, kapag nanghingi ng mga kung ano-ano, ng security bond, ng kung ano-anong payment, pang shipping, whatever, wag. Dapat wala kayong ilalabas. Okay? Dapat lahat papasok lang. So, wala muna tayong Q&A for part 2, pero feel free lang to chat whatever questions that you have, tapos we will be answering that. Okay, so this is last na. Okay, nag 3 hours tayo. Oh my God. Pero bibilisan ko lang. Okay, so for the pre-employment test, ito yung mga listahan ng mga posibleng test, pero hindi lahat. I mean, pag sa onlinejobs.ph, pati sa ibang job matching platform, may built-in na test. IQ test, grammar test, typing test, usually 10 to 20 items lang. Ang mga client pwedeng magbigay ng ganyan, especially merong mga HR and recruiter, may mga department for those things. Pero most of the time, pag solo entrepreneur o kaya yung business owner, sila na rin yung nagre-recruit for themselves, hindi rin sila marunong when it comes to recruitment. Kaya minsan, wala ng mga ganitong test. May mga companies na merong test, may mga companies na wala. Remember that. So, we can't really tell ano yung test na ibibigay nila, pero expect for that. Meron namang iba na yung Google form nila, yun na yung pinaka-test nila. Yung Google form nila would require you to upload your resume, to fill out yung mga information na kailangan nila about you. No, yun na yung parang pinaka-test nila. So, tips before taking the test, almost done na tayo. Ask the client ano yung mga test na ine-expect na pwede mong i-expect. If you are communicating pa via email or chat, ask them na in advance so that you can prepare. No? Get everything ready for the test. Make yourself ready para mabawasan yung anxiety nyo. Kumuha na kayo ng idea sa mga nakakuha na ng test or at least magtanong sa group. No? And make sure to give yourself a sufficient time in terms of preparation, in terms of logging in sa computer para hindi kayo ma-pressure. Read the instructions carefully. Ito yung palagi nating namimiss. Ayoko nang masyadong maging maraming sinasabi dito, but these are the things that you have to consider. Super basic, but sometimes nakakalimutan. Familiarize yourself with the tool, with the platform, no? Make sure to take a screenshot of the test result. Ito pa yung madalas na nakakalimutan. Take note of the questions para pag uulitin na sa ibang application, sa ibang client, tinanong ulit, alam nyo na yung isasagot kasi na-encounter nyo na siya. Always remember to send a thank you email or a chat to the recruiter. And always remember that interviews comes in different forms. It can be via Google form or yung pre-interview. So parang written siya. Audio or video interview. Again, hindi porket nilagay ko to dito, ito na yun lahat. Huwag kayong ma-overwhelm. I experience having a client na never akong na-interview. Via chat lang kami nag-usap. Via email lang kami nag-usap. Meron naman akong client na sobrang haba ng pinagdaanan ko. Meron akong initial, final interview. Meron akong fill outan ng mga ganitong application forms. My first client has a test pa nga, a visual test. Nag-send siya sa akin ng mga tattoos, ganyan. Tapos kinabisado ko sino yung mga artist noon, sino yung mga style noon, mga ganon. So, it differs, no? Every time na makaka-encounter kayo ng client or ng job, iba-iba yung strategy or yung way nila in terms of recruitment. So, minsan, simple, minsan komplikado. So, at least ma-expect nyo na.
na it can be an email or chat na interview. It can be an introductory. Introductory meaning, introductory or discovery call means the client will let you know what are the things na kailangan niya in terms of the skills, the task na kailangan gawin, mga requirements niya and everything. And then kayo, magpo-propose kayo kung i-grab nyo ba or magkano ba yung rate nyo para dun sa trabaho, ganyan. It can also be a demo interview. When we say demo interview, this is very, very common sa mga online teaching companies where they ask you to demo yung way of teaching nyo. Okay? As you can see here, this is me, si Monkey nung baby pa siya. And then, finifeed pa ako ni Monkey ng chips habang nasa interview. Sobrang tsaka ko dito. Anyway, this is the client. Tawanan lang kami ng tawanan. So, sometimes, yung mga clients din, ako before nag-overdress pa nga ako. OA pa. Pero after kong mapansin na yung mga clients, pag nagpapa-interview sila naka-t-shirt, mag-i-interview sila naka-t-shirt, nagda-drive ng kotse, kakagising pa lang. So, sobrang informal. Pero, make sure na tayo dapat ay palaging prepared. Okay? So, again, assess yourself, yung strengths and weaknesses natin. Always research about the industry. I'd always do this. Chine-check ko sa LinkedIn, chine-check ko sa Google sila, yung company nila, yung industry, no? I even check sometimes their Instagrams, ini-stalk ko sa Facebook if they have kids so that makarelate ako at mabanggit ko at magamit ko yung mother card na ako ay nanay at sila rin ay nanay, mga ganyan. That's why I have a lot of clients who are business owners na related to babies and kids. Meron silang clothing line, meron silang mga baby products, mga ganong stuff. Prepare for your equipment, your look. Dapat simple makeup lang, simple outfit lang, mga ganyang bagay. Okay? During the interview or tips after the interview, always magte-thank you. Always tell them that you enjoyed the interview and you're looking forward na makonsider kayo. And one more thing, always follow up. So, I always get this kind of questions na, Mami MK, magpa-follow up na ba ako? This is how you follow up, okay? So, for example, nagkausap kayo during the interview tonight at 10 p.m. Kapag sinabi niya, I'll get back to you tomorrow, walang sinabi anong oras, same time nung nag-interview kayo, dun mo siya balikan, 10 p.m. din. Okay? Kasi syempre, dun sila active. Yun yung business hours nila. Right? Now, make sure then, if you're not selected for the position, like, on the same time or moment, dinecline kayo, what you can do, kahit hindi pala kayo dinecline or hindi kayo tinanggap for the position, you can ask the client or the interviewer for the feedback. So, for example, you'll ask the client, magtatanong yan, do you have any questions for me? O, di sabihin mo, I do. Can you give me a feedback about our interview, how I did? O, ngayon, sasabihin niya, oh, I really like your answers. I really like your profile, mga ganun-ganon. Pag nagsabi siya ng ganon, malaking chance na matanggap ka. Pero pag sinabi na, I think you should work on your grammar, mga ganong ek-ek, ibig sabihin, may maliit na chance na makuha kayo. And what's nice about asking the client about how you did during the interview, malilesen yung anxiety nyo, yung stress nyo at waiting game. Kumbaga, hindi na kayo mag-e-expect ng masyado dun sa job posting na yan. Usually kasi, ang mga tao na nag-a-apply, kapag natanggap or na consider sila for the interview, nag-i-expect sila na yung tatanggapin dun. Kaya dapat, apply lang tayo ng apply, tapos ito tanungin natin. Tingnan nyo, pag na-interview kayo, gawin nyo yan, okay? Work trials naman, when they say work trials, once na consider kayo for the position or napag-agrihan nyo na sige, mag-trial tayo, it can be unpaid or paid. Ako I experience working with clients for paid na mga work trial for a week. Tapos kapag okay na gustuhan, itutuloy. Meron namang mga unpaid for ilang hours lang let's say 4 hours, 1 day, mga ganyan ang unpaid. Pero one paid na 1 week, 1 month, kung kayo ay seryoso na at kailangan nyo maghanap ng online job, wag na. Pero kung kayo naman ay open, okay lang yun. We have our internships, we have our volunteer works, and
We have moms who are working with us sa FH Moms for a couple of months and they are okay with it since na-experience naman nila yung mga task, right? Pero if you are serious about getting a job na may sahod na, make sure to consider those that are paid na work trials. And if it's unpaid, ilang hours lang, like 2 hours or 4 hours. It can be project-based, hourly, blah, blah, blah. Now, for the work trial, you can request for a contract or after the work trial naman na is fine. Set the proper expectation with your client, even with your working relationship now once you get started. Always learn how to navigate the platforms, okay? Para hindi madismaya yung client. Don't be shy, always mag-ask. Google is your best friend and do your best to finish the task. You can send the report when we say report, this is just a basic chat, for example, that these are the things na ginawa nyo, natapos nyo, no? Be open rin sa client na magsabi na hindi ko to kayang matapos for given the time period, mga ganon. And the reason, of course. And then ask for the client's feedback. If you fail, you can also include, you can include whatever work na ginawa nyo for an internship, for a volunteer work, for a work trial sa portfolio nyo, sa sample works nyo. Okay? Yay! We're done! Congratulations mga momshies! Natapos nyo ang FH Moms free webinar on how to start working from home. And this is your chance na to grab or to request for the files, no? So for your files, kindly go to bit.ly/FH Moms free files to request, no, for your materials. So this includes the resume sample, the cover letter sample, the template, no, the checklist, the recordings. What else pa ba is included there? The bonus courses, right? So this is how the form looks like. So basically, Google Form siya. Andito yung inclusion sa may banda. Ayan. Yung mga pinag-usapan natin. The recording of this webinar is in our Facebook and YouTube channel. Nasa video section. Okay? Tapos, this is for the donation. You can donate any amount lang so that meron tayong budget para sa nagsisend ng files. Okay? Kasi hindi na ako yung nagsisend ng files. I asked my virtual assistant, Jean, who's with me now, para gawin tong mga bagay-bagay. Enter your email address and make sure it's the correct email address. The name that you wanted to appear in your certificate. Again, the webinar is for free, but if you wanted the certificate and the rest of the files and the bonus courses, feel free to donate in this form. Nandito yung details. Your Facebook profile para we can contact you anytime na magka-problem, the amount, and the screenshot of your donation. And one more thing pala, one more request, no? Again, you can visit bit.ly kahit wala na tong HTTPS, okay? bit.ly/FH Moms free files, that includes your certificate. One more thing pala that I wanted to request is you go to Facebook and then visit Filipino Homebased Moms. Filipino Homebased Moms. And then go to the review na section. Leave a review about this webinar. If this is your first time watching, mag-leave kayo ng review what you think about the webinar. Pwede rin kayong pumunta sa MK Bertulfo. Okay, MK Bertulfo na page ko. You can follow me in here. Meron rin yung review na option. Same review, iwanan nyo ako. Tell me if you like this. If you want more free webinars pa, give nyo lang ako ng honest na review. No? Alin yung gusto nyo, alin yung hindi. Tapos pipili ako ng winners. I think I can give 3 winners, no, ng short course from FH Moms, na pipili ako ng pinakamagandang testimonial. Kasi alam natin gaano kahirap magturo. Kasi 3 hours akong nagdadakdak dito. Hindi ko alam kung nandyan pa ba kayo. Pero nakikita kong nagko-comment kayo. So every time na panghihinaan ako ng loob, di naman ako pinanghihinaan ng loob madalas. Minsan lang. Kapag tinatopak ako,
I read your posts, I read your comments, your feedback, no? So I really hope you can take your time para maglagay nito na feedback about what I'm doing here na free webinar. You can also connect with me via LinkedIn. At huwag kayong aalis dahil may 4 minutes pa tayo, Papa-games ako. Okay? This is my LinkedIn pala, by the way. Just search for Maria Corina Bertulfo. If you are not yet a member, kindly join Filipino Home-Based Moms. Okay? So, check nyo yung LinkedIn ko. Tingnan nyo kung paano ko siya inayos. Right? Para dun nyo i-base. Okay? I wanted to invite you na rin pala, aside from Filipino Home-Based Moms, we also have a group called Creative Earners Philippines. Okay? Creative Earners Philippines naman is a community that I created for my fellow Canva creatives, no? Who are using their creativity para kumita, no? Either Canva yan, Photoshop, whatever tool that you're using. Yan. So, make sure to join in here. Ano pa ba? Again, go to bit.ly/fhmomsfreefiles to claim your certificate. Okay? And then, for the demo naman, ayan, demo lang ako saglit. This is canva.com. So, as you can see here, once you, ito ha, when you create a Canva account, makikita nyo there's presentation, poster, video, logo, Instagram, lahat. Pang social media, certificate is here, resume is here, no? Lahat ng kailangan, marketing, ayan, no? Dami. So, these are all ready na templates, ready-made, mga videos, see? So, hindi na kayo mahihirapan kahit hindi kayo graphic designer, kayang-kaya nyo yan. So, for example, resume. These are the resume templates na here. See? Diba? Kita nyo yan? And it's so easy to use. For example, you wanted to change, upload lang kayo ng photo dyan. For example, ito si Mami Jazz. Yan, ganyan. O, diba? Change nyo lang yung color. Click nyo lang to. O, so ito yung pang change ng color, pang bold, pang underline. See? Pang, ayan. Ito yung mga fonts, napakadami. Diba? Meron tayong mga elements, ang damakmak, may shapes, may mga kung ano-anong graphics, may frames, may tables, may way kayo para mag-upload ng image, videos, and audio. May mga ready na rin na audio, may photos, may text, napaka-exciting, may mga ready-made na dyan. This is really good for your business rin if you're doing business. Right? O, papagame pa ako one more time. Audio, background, charts for your reports, right? Kompleto yan. If you wanted to remove your background, this is how you do it. Ayan, for example, you wanted to remove the background of this. Click nyo lang tong edit, click nyo yung background remover. Tada! Background remove. Medyo mabagal lang. Yung internet ko to. Kasi ng oras na. Yun, see? Diba? So, marami pa yan kayo dyan po pwede nyong gawin. Ayan, mga ganyan. Super, super fun. Ito naman yung remove.bg. Sinasabi ko kanina. Yan, upload kayong image. Kunin natin to ulit. Ito naman si Mami Lay. Remove na yung background in just yun. Tapos, change nyo na kaagad. Ayan, gusto nyo pumunta sa ito. Yun. See? But it's so easy. Google naman is this. Kanina yung mga na-mention ko, right? Mga iba't ibang tools nandito siya. Ito siya. Yan. Ayan. Ito yan. Ang importante lang dito is yung mga basic na doc, sheets, calendar. You don't really have to know lahat ng tools. Okay? You don't need that. Next naman, ayan, sige. We're good! Yay! So, magpapagame ako, one last. So, I want you to guess kung ano to. Okay. Guessing game tayo. Okay, sige. Tada! Ayan, can you guess ano yung nandito sa loob ng kamay ko?
Mga nanalo ng short course from FH Mom. Short course of your choice. Ayan. So, yan. Hulaan natin while I'm reading your posts, your comments. Okay? Tapos, sunod naman, knowledge check tayo. Para sa mga kapuyatan natin. Oo. Ayan. So, ayan, yung tunog. May tunog ba? Rinig nyo ba? Parang hindi yata. So, ayan. Ito, papasilip ka ng konti. Ayan. Ayan. Nasa na ba yung mga questions nyo? Naku, napakabibilis naman magsagot. Ayan o, sabi ni Mami Early, nagka-idea ko sa do you have any questions with me? Ilang beses ko na po na-encounter yung question na yun. Yeah. Ang dami niyong pwedeng itanong. Pwede niyong itanong yung schedule, yung iba niya pang task na gustong ipagawa, terms, diba? Very informative. Salamat po. I also plan to do a lot of free webinars pa, pero I just have very limited time because ang dami ko ring deadline. Nagmo-modules din kami ng mga bata. And congratulations, Mami Clay Ordonio. Actually, binigay ito ng isang mami from Isabela na nakakollaborate ko with FH Moms na donation drive. So, speaking of donation drive, meron rin pala akong donation drive sa Quezon naman. Every Christmas kasi I make sure na meron tayong outreach na program. This time kasi, before kasi we're doing face-to-face na mga events, we organize an event before the pandemic or before mag-lockdown, may 700 na attendees tayo. I'm planning to organize an event here in Lipa. Since taga-Lipa na ako, siguro sa Quezon din pwede. Siguro sa Metro Manila rin at iba, once na okay na yung pandemic natin matapos na, pwede na tayo magkita-kita ulit. But for now, online muna tayo, okay? Again, congratulations, Mami Clay Ordonio. I-message ka na lang namin to claim your short course, okay? Isa pang game, knowledge check naman to. Ano yung tatlo? Yung sinabi kong tatlong importante na kailangan nyong gawin under ng doc requirements, ha? Kailangan nyong gawin na after nitong training, trabahuhin nyo talaga. Kasi doon kayo magsisimula. Ano yung tatlong yun? Ha? Ano yung tatlong yun na kailangan nating i-prepare? Okay? Sige, let's do this. Tatlo lang. Okay? Ito, meron na akong nakikitang nakakuha. Sige. 3 winners. Okay. I mean, may tatlo pa akong questions. Actually, gawin na nating 4. 4. Sige. Sa'yo ba yan? Sayang, di na tayo nakapagpa-bring me. Ibang free webinar naman next time bibring me tayo at saka magi-games tayo. Actually, umattend kayo ng year-end party natin na virtual. Marami akong pa-games doon. Okay? So, ayan, pipili na tayo ng winner. Congratulations, Mami Beb Cañete. Profile, cover letter, at resume. Talaga namang nakikinig, ha? Next naman na question natin. Opo. Okay? Magbigay lang ng isa na kung saan tayo pwede maghanap ng online job. Isa lang, ha? Kasi meron tayong DC, meron tayong A, meron tayong JS, meron tayong SM. Kahit isa lang. Okay, isa lang doon. Yung category naman. Mga specific naman yung mga pinagbibigay niyo. Pero sige. Sige na nga. Sige, Jean, ibigay mo na yung unang nagbigay ng Upwork na tama spelling, ha? At may name yung Facebook or YouTube account. So, pipiliin natin. Okay? At mga mamshies, huwag niyong sabihin na kami ay nagkamali sa pagpili na nauna kayo ganyan kasi kami ang nakakakita. Live kasi tayo sa ilang Facebook page at Facebook group at YouTube. So, kami lang ang nakakaalam sino talaga ang nauna sa hindi. Okay? So, may nakita ako dito Upwork. Jean, maybe you can choose ang ating winner.
Congratulations, Mommy Bernadette Adriano Menya. Again, ang mga hot places where you can find these clients ay kung saan nakatambay yung mga direct companies, agency, job sites, social media. Referral din pala, nakalimutan ko. Okay? Last question na ba, Jean? Ilan pa ba tayo? Again, if you wanted to claim your certificate, you can visit bit.ly/fhmomsfreefiles. Okay? Last question na tayo. Alright. Last question natin. Ito masaya to. Hulaan na lang tayo ng logo. Parang ayoko na nga ng hulaan ng logo eh. Hulaan na lang tayo ng artista. Ng K-pop. Gusto nyo ba yun? Ay, hindi lahat ano eh. Ito, ano na lang to, bonus question na fun para hindi naman tayo laging serious. Uhulaan na lang yung baby. Kaninong baby to? Okay? Sinong celebrity mom nitong baby na to? Huwag mo na kayong maghula kasi wala pa. Papakita ko pa. Celebrity baby. Ito ha. Okay. Sasabihin nyo kung sino yung nanay. Ha? Baka kung wait lang ha, i-show ko yung screen ko. Diba yan? Yung mga showbiz mommies natin na mahilig sa chika, for sure kilala niya to. Okay? Ayan. Hanapin ko lang yung picture nung baby. Ayun. Ayan. Sige. Ito na. Okay. Ayan. Ito ha. Ito na. Ipapakita ko na. Ayan. Sino kaya tong cute na cute? Sino kaya ang nanay nitong cute na baby na to? Okay? Nanay at tatay na lang kaya. Pero hindi. Kayang-kaya nyo nang mahulaan to, kayo pa ba? Ang gagaling nyo kayang mga marites. O wala pa. Huwag muna kayong manghula. Ayan. Sige. Ito na. Let's do this. Ayan. Sino tong baby na ito? Opo. Ay siya. Yan. Sino yan? Sige nga. Ngayon pa lang mag-start para walang madaya. Yun, napakahusay talaga. Okay, napakahusay naman. Sayang hindi na ako naka-answer ng mga questions, ha? Dahil ako'y pagod na. Pero na-cover ko naman na halos lahat yan. Okay? Next baby. Gusto niyo ba ng isa pang baby? Ayan. Congratulations. Ayan. Mami Nina Pergis Kalikoy. Okay? Next na baby naman. Okay. Next na baby natin. Ito, kakalabas lang nito. Kakalabas lang nito, okay? Wait lang. Huwag mo na kayong manghula. Ito naman. Masyado naman kayong hat naman kayo sa guessing game natin, eh. Easy lang. Okay? Huwag kayong masyadong, dyan, excited. Alam ko excited kayo. Okay? Ito, ewan ko na lang kung mahulaan nyo to, kung pisngi lang to. Ayan. Sige. Okay na to. Ayan. Siguro hindi nyo naman na to mahuhulaan. Medyo mahirap na to kasi talagang sanggol pa lang to eh. Ayan na. Sige. Hulaan nyo na yan. Tayo yung magpahinga na. 11 na.
O, 11-11 na, mag-wish tayo. Hi, salamat mga momshies for your time ha, sa uulitin, and I really hope you can support all the free webinars that we have. We have our online courses. Recommend our paid online courses to your friends. Continue lang na maniwala sa mga sarili natin, no? Huwag tayong susuko sa anumang laban yan. I have a lot of projects na upcoming sa 2022 for online job seekers, mga entrepreneurs natin. Ayan, naka-line up yan lahat. Congratulations, Mami Leia Ordonez. Ayan, the correct answer is si Mami Neri Miranda, na kaibigan din natin sa FH Moms, member ng FH Moms, and has been working with me for different projects na rin, and I'm so happy and grateful na kasama natin siya, na supporter siya ng FH Moms. Okay! Thank you so much mga momshies. Good night na po. Pahinga na tayong lahat. Don't forget to claim your certificate and the file so that you can help us rin continue our free webinars. Bye-bye! Parang may nagkaroon ng time na nawala yung self-worth ko. You know, you have to work to help your husband with the finances, to help prepare finances for your children for their future. Kasi dito sa Pilipinas, pag age mo ng 35, wala na. Para kasing etsapwera ka na. And it feels like hindi ko alam kung paano ko mag-gain yung confidence ko. Pag naging mom na sila, parang nawawala na yung career path nila. Kasi na-fed up ako sa sobrang traffic. So, papasok, dahil madaling araw, either mag-grab ako or mag-aangkas, which is malaki-laki yung expenses. The time spent with your kids and family are far more important than any job title out there. Nag-decide ako na maghanap ng online job at nakakuha nga ako. Sobrang saya ko talaga. Kaya tinulungan ko rin yung iba kong mga mommy friends at nagkaroon rin sila ng sarili nilang online job. Kaya doon ako na-inspire at nag-decide na simula ng Filipina Homebased Moms. FH Moms community was created for mothers, for single women, for women professionals and entrepreneurs, for women overseas Filipino workers, for differently abled women, and even for young at heart women. FH Moms is a women community. Nung nagsimula yung FH Moms, hindi ko in-expect na ganito ka magiging malaki. Ngayon, meron na kaming more than 250,000 members nationwide. Dati, ang tingin ng mga tao sa amin, community lang. No? Ngayon, social enterprise na kami with different projects na tumutulong sa mga kababaihan. We have free webinars about freelancing, entrepreneurship, parenting, and personal growth. We offer online short courses as well as mastery courses with trainers' 1-year support. We also run a scholarship program and an internship program. We also facilitate charity activities where we are joined by community members as volunteers. Job matching program is something they can also look forward to, as well as e-commerce program. And to celebrate motherhood, we also have online bootcamp for kids. We also have the computer rent-to-own program for members who need assistance in acquiring a computer set. Aspire to be a strong-willed, independent woman. Mas gusto kong maging productive at saka naniniwala ako sa continuous learning. Inspire other women. Everyone was uplifting each other. Everyone was trying to help each other. In this world, you have to be more kind. You have to be more helpful because everyone is fighting their own battles, and you have to understand, you have to empathize, and that is what FH Moms is doing with all the moms out there. Even if you're not a mom, you would feel welcome. Empower each woman to be in their fullest potential. And most importantly, Mommy MK and the team model humility and generosity. Talagang ito yung very evident, which impacted me the most. So it gave me the desire to share freely to others what I learned freely from the FH Moms community. And I've always loved the community, the motive of the community, that is to change the world one mom at a time.
Good job, FH Mom. Aspire, inspire, empower. Nothing is stronger than a community of women lifting each other up. To be among women who have genuinely tried to help people. This is something that I feel passionately about, and then this is something that I saw in FH Moms. God is good. Kasi parang naturo sa akin tong FH Moms na pinakita sa akin na kahit nasa bahay ka, kahit nag-aalaga ka ng anak mo, it won't stop na dun ka lang. Yun lang yung pwede mong gawin. Without this community, I'm not here in this situation. So FH Moms po yung nag-guide and nag-mold sa akin to be the best working at home mom I could ever be. Ang pinakamalaking impact sa FH Mom sa akin is their quote, which is moving forward, giving back. That's the very essence of FH Moms eh. That's what I like about this group kasi we encourage and inspire each other to keep dreaming, to chase our dreams. It's actually a big impact kasi if you are losing hope and wala ka ng gana and all, but because of this page, mapapasana all ka. Dahil sa online job, natupad ko yung mga pangarap ko at ang pinakapangarap ko na lang ay matupad yung pangarap ng lahat ng mga mommies. Huwag tayong titigil na abutin lahat ng mga pangarap natin, masipagan pa natin at huwag tayong susuko. Kaya kung feeling nyo hindi kayo techie, feeling nyo hindi pasok ang edad nyo para dito sa online freelancing, huwag nyong iisipin yon kasi sobrang daming opportunities ang pwedeng ibigay sa inyo online. At nandito ang Filipino Homebased Moms para suportahan kayo. Para sa mga naghahanap ng online job at gusto ring matuto pagdating sa online business, you can join Filipino Homebased Moms Facebook group. My name is MK Bertulfo, CEO and founder of Filipino Homebased Moms, and our goal is to change lives one mom at a time. Tara na tumutok na sa FH Moms Radio habang ika'y nagre-relax sa bahay mo. FH Moms Radio, changing lives, one mom at a time. Moving forward, giving back with FH Moms Radio. Tara na tumutok na sa FH Moms Radio habang ika'y nagre-relax sa bahay mo. Marami kang matututunan dahil di lang basta chikahan. FH Moms Radio, mga momshi ating to. Tara na mga momshi, mami, nanay o mama, andito na ang FH Moms na makakasama. Ang online radio na magbibigay advice at mga kwento na siguradong mapapanice. Ito ay hindi lang basta mga chikahan, andito sila upang ikaw ay gabayan. Turuan ng mga tips sa paghahanap buhay at maging isa ka sa successful na nanay. O diba? Kaya saan ka pa? Basta ikaw ay momshi, dito bida ka. FH Moms Radio, number 1. Ito ang online radio ng sangkanan na yan. Di ka lang basta nanay, ikaw ay super nanay. Para sa pamilya ang lahat ay iaalay. Lahat ibibigay, lahat ay kayang gawin ng iyong pagiging nanay, lalo pang palakasin. FH Moms Radio. Tara na tumutok na sa FH Moms Radio habang ika'y nagre-relax sa bahay mo. Marami kang matututunan dahil di lang basta
mamshi atin to. Tara na't tumutok na sa FH Moms Radio. Habang ika'y nagre-relax sa bahay mo, marami kang matututunan dahil di lang basta chikahan. FH Moms Radio, mga mamshi atin to. Tambay na! Nagbabalik ang FH Moms Radio.